itong cellphone ko biglang iba. Ay, nakakaloka to ah. So, ang dilim kasi moonlight. Ay, grabe. Ang bagal ng network. Kakaloka. Nakakonect naman ako. Pero bakit? Hi, ang hirap ng kulang ang cellphone security. Ang hirap ng kulang yung cellphone na ano ba yan? Bakit? Maka-open ng ads. Ay! Sabay-sabay naman itong mga to. Taas ng ulan, guys. Wait lang ha. Display area. Ano itong display? Ano? Inis naman itong ano ko. Ano ba ito? Hindi ko ma-open yung ads ko. Nagla-live ako na walang ads. Nakakaloka. Ano nangyari? Bakit wala? Hindi ko mabuksan yung ads ko. Naka-update naman ako. Refresh. Hindi ko mabuksan yung ad ko, Uncle Joel. Nahirapan ako, ikot-ikot na yung cellphone ko dito. Hindi ko maintindihan kung ano nangyayari sa channel ko. Hindi ako makabukas ng ads. Hindi ko makita yung live ko dito sa kabila akong cellphone. Nakakaloka. Naiinis naman ako. Bakit ganito? Hindi ko mabuksan. Hindi ko mabuksan yung yung isa kong cellphone, hindi ko mabuksan dito yung ads ko. Dapat nabubuksan ko yung ads ko pero hindi ko makita yung live ko dito. Nakakainis. Studio, hindi naman. Bubuksan ko lang yung ads ko, hindi ko mabuksan. Ayan. Pindutin ng live. Wala yung live ko dito. Kaya hindi ko mabuksan yung ads ko. Bakit? Ano nangyari? Bakit wala yung live ko dito? Shout out host at sa lahat na nandito. Chef, sorry sa mga chat. Ano na nangyari? Wala yung lives ko dito sa YouTube studio ko. Kailangan ko humingi ng tulong.
Tawag tayo. Ayun. Ako lang si Sir DJ Murphy. Hi, Insan! Hello, good morning. Ay, good afternoon. Insan Jan Paul. Bakit ang tuli naman? Bay agad ka, papasok pa lang, bay na agad. Bakit ganun? Sir DJ Murphy, naka-live ako, pero hindi ko mabuksan yung ads ko. Hindi ko makita yung yung live ko sa YouTube, YouTube studio ko. Naka-live ako ngayon pero hindi ko mabuksan yung ads ko. Wala yung yung live ko dun sa YouTube studio ko, kaya hindi ko mai-open yung yung ads. Naka-live ako ngayon, Sir DJ Murphy, sa sa YouTube. Di punta sa Chrome. Nagpunta na ako ng Chromes. Ito nga, nasa Chromes ako ngayon. Pero pag punta ko sa Chromes, wala yung live ko sa Chromes. Wala yung live ko. Opo sir, wala yung live ko sa Chromes. Content? Paano yun, Sir DJ Murphy? Oh sir, dito sa... magkakahiwalay na yan. Paano? Oo nga, nagpunta na nga ako dun sir sa content. Tapos hinanap ko yung live ko. Tapos dun sa live ko, wala, hindi ko makita para ma-open ko yung ads. Pero wala dun Nakita, magkahiwala yung content, magkahiwala din yung live ko. Pero yung dapat bubuksan ko yung ads ko. Pero wala Wala yung live ko doon. Sige, pakita ko. Okay. Teka lang, sir. Screen video. Paano ulit screen video? Paano screen video? Ayaw nga pala dyan. Sa tagal ko nang hindi nakakapag-screen video, kaya hindi ko na rin alam paano mag-screen video. Ato Sir DJ Murphy, nakita nyo na po ba yung screen ko? Sir DJ, ito, wala dito ito na yung content ko. Ito na yung live ko. Pupuntahan ko ulit yung content ko, video. Ayan. Pero pinuntahan ko yung live. Pupuntahan ko yung live, sir. Pinindot ko na yung live. Wala yung live ko dito. Naka-live ako ngayon, Sir DJ Murphy. Hindi ko mabuksan talaga. Wala yung live ko. Itong nasa ibabaw live ko to kahapon Dapat makikita ko yung live ko today. Pero wala Kung pupuntahan ko naman yung channel ko ngayon, nag-live ako kahapon, nabuksan ko naman yung ads ko kahapon. Ito yung live ko ngayon, sir. Naka-live talaga ako ngayon. Love you too, Linjoy. Guys, wait lang ha. May ginagawa ako sa yung sa Chromes ko. Hindi ko kasi makita yung lives ko doon, kaya hindi ko rin mabuksan yung ads ko. Kaya ito, nagpapaturo pa ako kay Sir DJ Murphy kung paano ko gagawin. Sir, naka-live, nakikita ko sa screen ko, naka-live ako. Pero hindi ko ma-open talaga yung ads ko dun sa ko. Paano ko i-update to sa DJ Murphy, Hindi ako marunong mag-update, Sir DJ Murphy. Paano ko to i-update? Paano yun? Play Store? Paano ko i-update yun, sir? Ito na naman ako. Parang ayaw ko na. Sir DJ Murphy, paano? Play Store? Paano tong Play Store na to? Play Store. Ito, Play Store, sir. Yan. Nasa Play Store ako ngayon. Ano re-research ko, sir? YouTube Studio.
Ito, sir. O, tapos, asan? Asan ang update dito, Sir DJ Marvin? Hindi ako naka-install kasi sa isa kong cellphone, naka-install naman. Pero dito sa isang cellphone ko, hindi naka-install. So, i-install ko pa. O, pag in-install. Ang naka-live kasi, yung isang cellphone. Pero nandoon, may YouTube studio doon. Ay, meron nga bang YouTube studio doon? Wala din, sir. Ay, no. Oh, gulong-gulo ako. Sige, ulitin ko, ulit. Sige, nag-install ako, Sir DJ Marvin, ng ng YouTube studio ko dito sa isa kong cellphone. Kasi sa Chromes, meron namang YouTube studio kaya dinilit ko na dito maliit lang yung memory ng cellphone ko, kaya nagbawas ako ng mga apps. Ano sa isip ko kasi sa Chromes meron namang studio, YouTube studio. So dinilit ko itong apps na to. Paano ko i-update sa lang Chromes ko? Search mo dyan yung Chromes. Asan ko sir i-update yung Chromes? Sa YouTube, dito sa Play Store. Sa Play Store o sa Google? Play Store. Play Store? Okay. Search mo. Ang Chromes. Tapos nag-StreamYard nga rin ako. Hindi ko rin nakita yung StreamYard ko, kaya umalis ako. Nag-go live ako. Ano ba yan? Chromes. Start. Ano? Ito sir. Update. Ay, ayan. So kapag in-update ko dito yan sir sa cellphone ko nito, so lahat na rin ng cellphone ko yan sa Chromes na yan, ma-update din lahat ba yan sir? Ha? Dito lang sa cellphone na ito sir ang updated, dun sa ibang cellphone ko hindi naman? Hindi. Oh, ay. So dito lang sa cellphone na ito. Kasi up yan ng cellphone nyo. Oo. Kaya yung iba din na cellphone. Kaya update. Ay. Paano dun sa Huawei ko walang Chromes dun Ay walang Play Store dun Pero ma-update din. Ay nako. Wait lang guys ha. Nais ko pa yung Chromes ko. Nag-StreamYard nga din ako sir kanina. Tapos nung nag-StreamYard ako, hindi ko rin nakita yung live ko sa dun sa Chromes ko. Kaya nag-go live ako dito sa YouTube. Tapos pag open ko din, mag-open ako ng ads, wala talaga. Okay na ba to? Mute mo. Pinatay mo. Pinatay niya. Ano yung connect yun sa inyo? Ha? Yun lagyan ko ng sauce. Sige. Hello guys, good afternoon. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. Wait lang, hindi pa ako nakakapagbukas ng ads ko. So yun nga na naman, itong screen ko, ewan ko ba kung bakit ganito. Ayaw niya ma-rotate. Every time na magla-live ako, lagi siya pa ganyan. Bali 2 times na ako na nag-live na nakaganyan siya. So hindi ko maintindihan. Ayoko pa naman ng live ko na may block sa may gilid. Kaya hindi ko alam kung bakit ayaw na siya bumalik, ayaw na niya ma-wide. Kaya ayusin ko na naman, gulong-gulo ako sa ko. Nakakaloka. Ayaw nga pala, insan. Meron ka palang oo. Teka lang, ipin ko yan. Pin. Message. Napin ko ba? Open na daw. Open.
So, nag-update pa ako ng aking Chrome. Sana naman makita ko na yung live ko kapag ka-update ko nito. Kasi kailangan ko talaga magbukas ng ads. Useless yung live ko kung hindi ko nabuksan yung ads ko. So, bali 1 hour ako magla-live. Tapos, walang ads. Di sayang naman yung pagka-live ko, no? So, kaya ito, nag-upgrade or nag-update ako ng aking Chromes. Sana naman makita ko na yung live ko sa Chromes ko. Nakakaloka. So, kahapon lang, okay kami netong Chromes ko eh. Okay naman kami kasi nag-live din ako kahapon. Tapos, ayun, nakita ko na yung live ko. So, pwede na ako mag-open ng ads. Nakakaloka. Ganun lang pala yung gagawin doon. Ayan, save. Dito din, kailangan ko din i-update. Ayan. Ayan. Hello nga pala guys, meron akong nakapin sa mga patusok naman po pa-support po sa ating nakapin sa mga gusto pa pong pero alam ko naman magkakadikitan. Ayaw nga pala, ba't ko pala English? Alam ko naman, dikit-dikit na tayong lahat dyan guys, diba? Kay Jan Paul, ayan. Hello Jan Paul, thank you sa pagpunta mo ha. Ayan. Uncle Joel, maraming salamat sa pag-support. Ayan, Inday Blackjack, mega love shoutout. Thank you for coming, guys. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys, sa nagpunta sa LS ko. So, quick LS lang naman ito. Nag-i-stream yard sana ako. Kaya lang nung ko kanina, hindi ko nakita yung live ko sa sa Chromes ko para i-open ko yung ads. Try nyo ulit. Pag tinry ko ulit, mawawala ito. Hindi pa ni bagong take na naman yun. Kasi gusto ko sanang may kasama sa sa screen ko ba, kasi parang naumay na ako na palaging ako na lang yung nagsasalita dito, no? Kaya eto, kailangan ko na naman ng panibagong yaw na naman. So, mabilis lang to guys. Mabilis lang kasi nag-upgrade na naman ako ng aking now. Okay. Ano na bang gagawin ko dito? Sabi ko hindi nga CB, ang kulit. Ayan, okay na. Chat ko lang si Sir DJ Mervin. Ayan. Ayan guys, meron tayong nakapin. Hello, mega love shoutout sa 3 million kong nandiyan dyan. Thank you so much. And Uncle Joel, yung palang sinabi mo pangalan, same lang lamang pala yun na ano ba natawag dito? Big Nay. Same lang din silang pangalan na Big Nay. So parang yung Tagalog at saka Panggalatak parehas lang sila, meaning niya Big Nay. Oo, pero siguro other variety ito ng Big Nay. So ang ita-title ko na lang sa kanya Big Nay pa rin, no? Oh, kaya yun, ni-research ko siya kahapon sa YouTube, sa Chromes ko na kung yung another na pangalan nitong na to, na malaking Big Nay na yan. So yung binigay, yung sinabi mong pangalan na yung ano ba yun? Siya, same lang din lamang. Oo. Kaya ayun, nagtataka na lang ako dito sa aking cellphone na Bulanay. Same lang din pala siya na tawag na Big Nay. Oo. Bulanay. So same lang. Yun nga. Magko-content ako ng ngayon. So kailangan ko pang i-edit. And hi Sir Uding. Hello, mega load shoutout. Wala pala. Kaya ayun. So, mabilis lang to guys. Meron na akong 19 minutes. Now, tuloy ako doon sa pag-live ko kanina. Sayang yung gusto ko sana yung
Yung StreamYard talaga, hindi ko maano, hindi, kahapon nag-StreamYard ba ako, hindi, nag-go live pala ako. Siguro nung nakaraan, nag-StreamYard ako, pero ngayon hindi ko na magawa ulit. Nakakaloka, ang hirap mag-StreamYard. Nakakaloka, lokang-loka ako sa paggamit ng StreamYard. So, hindi ko alam kung paano ulit ang gagawin ko doon para makapag-StreamYard. Kasi mas maganda sana kung may kasama kung aakyat si Uncle Joel o kaya si Insan John Paul, yung mga ganun sana, tsaka si Inday Blackjack. Kaya lang hindi ako makapag-StreamYard. Kaya ang hirap. So, gawa na. Ay naman kita. O nga pala guys, kape tayo. Tsaka release ko. Maulan kasi dito kaya masarap magkape. And hi MNL Adventure. Hello, good afternoon. Mega lord shoutout. Thank you for coming sa aking live. Ayan, dito ko sa bahay mo. Thank you, Mount Apo. Uy, wow. Pangarap ko rin makapunta sa Mount Apo, kaya lang short tayo sa budget. Ayan, nagbaba po guys ng bahay si Insan John Paul. Guys, pa-support po, patusok po at palalab sa binabang bahay ni Insan John Paul. Sa mga hindi pa po dyan dikit, full watching na naman po, paiwan ng bakas, and don't forget #KitKat. Thank you. Andito ako sa bahay mo, MNL Adventure. So, ang ganda dito sa Mount Apo. So, gusto ko rin makarating dyan, kaya lang short pa sa budget. Maganda yung mag-mountain hiking, no? Eh, nakaka-exercise din yun. Nakaka-relax, lalo na kapag stress ka, no? Maganda magpunta sa mga ganyan. Papasana all na lang ako, pero ngayon, mga beach lang, mga dinadayo namin. Maganda sana mamasyal. Adventure talaga, Yan, dan ako. Ingat always. God bless you po. Ayan, dan na ako sa'yo, Adventure. Salamat sa pasilip mo ha. Maraming salamat sa pagpunta mo. Ayan, dan ako sa premiere mo, Insan, John Paul. Bell on na rin ako, okay? Ayan. Ayan, shoutout nga pala sa mga 3 sana nandiyan dyan na naka-stay. Thank you sa sa pagsama sa akin dito, guys. Parang naano ko just kanina sa ko, parang ganado pa naman ako kanina mag-live nga. Kaya lang na-disappoint ako nung hindi ko mabuksan yung yung harang ko. Tapos yung screen ko ang liit. Ang anghang naman yan. So yan guys, nahuli yung kain namin. Kain tayo guys. Mga sana naman ay nakapag-merienda na kayo dahil walang free merienda si host. Late yung merienda ko. Yung lunch ko merienda na. So na-late talaga ako ng bonggang-bongga. Sayang yung StreamYard ko kanina. Ilang ulit ako nag-take ng StreamYard. Kaya lang Magpapainom. Oo, mamayang gabi daw. Nag-brown out. Ay, brown out! Nag-brown out ako saglit. Ay, ilang ulit na yan? Pang ilang ulit na yan? Pantatlo na ata yan. Maulan dito, guys. Ano yan? Bispang Device TV. Good luck to...
Ay, Sir Uding, mega loud shoutout! Maraming salamat sa pagpunta. Pautang po ng kape. Pautang ng kape. Huwag ka nang umutang, palitan mo na lang ng banana Q. Change tayo, Sir Uding. Palitan mo na lang ng banana Q, Sir Uding. Pwede naman yun eh. Oo. Sir Uding, meron akong nakapin at nagbababo rin ng bahay si Adventure. Pa-support na lang po. Thank you. Ayan, go to channel tayo guys para sabay-sabay tayong aangat. Thank you guys. Thank you. Dan na ako sa upcoming mo in sa John Paul. Sir Uding, nakaka-amaze. Ang ganda-ganda ng mga mo, ng mga unboxing mo. Sana all na lang merong ganong unboxing, no? 18 na isang banana ko sa host. 18 na isang banana Q ko. 18 pesos na ang isang piraso ng banana Q mo. Oo, okay lang yan kasi naman, 'di ba, tumaas naman talaga yung asukal, yung mantika, lalo na yung gas, tumaas na. Kaya natural naman din tataas din yung yung paninda mo. Kung hindi ka naman tataas ng paninda mo, wala kang kikitain, 'di ba? Mas okay na yung tumaas kaysa bumaba. Yung paninda, wala kang kikitain yun, malulugi ka. Kailangan mo sumabay din sa pagtaas. Oo. Pero yung kape dito, parang pag binili sa tindahan, 15 pesos. 15 pesos na yung twin pack na kape ngayon sa tindahan. Pero kapag sa grocery, parang 12. 12 lang siya. Ayan, nagpapapuon ng bahay ulit si Insan John Paul. Guys, pa-support po, padikit at palalab. Thank you. Sir Uding, na-amaze ako sa mga unboxing mo. Lalo na yung camera mo. Ang ganda nun, no? Pangarap ko nga rin bumili nun kaya lang wala pa akong budget. Pero may isa akong gusto pa talagang bibilihin. Yung drone. Oo, yun. Maganda kasi yung drone. Kasi maraming magandang tanawin dito sa Pangasinan na gusto kong makapture. Kaya lang, wala pa akong drone. SIM lang para dito po yan, 15 din. Sa amin, tindahan yan. O so, hindi mo na kailangan mangutang sa akin ng kape kasi meron ka ng tinda, diba? So, ako na lang i-deliver mo dito ng banana Q. Pa-LBC mo na lang din, Sir Uding. At yung bayad, i-Gcash ko na lang. O, diba? Papakita sana ako sa StreamYard, kaya lang, na-disappoint ako nung kanina yung hindi ko mabuksan talaga yung ads ko ng bonggang-bongga. Kaloka. Mabilis lang pala ako guys mag-live. Quick live lang to, pang-update lang. Kasi wala pa ako upload. So, ito lang. Pang-update lang sa WH ko. Sir Uding, sumeldo ka na ba? Hi! Sir Ryan, hello, good afternoon. Mega love, shoutout. Sapat na. Sapat na matanaw ko si host, pero hindi mo ako matatanaw ngayon kasi nakatago pa ako. Hindi pa ako prepare, char. May ganun no? May pa-prepare pa. Saka na kasi tumaba ako So, magtatago lang muna ako kapag ready na, lalabas ulit si host. Ganun no? May pa ganun. Sa susunod na lang kapag nag-exercise sa plaza. O, di ba? Mahirap ang drone po, host. Ang 4K L900 drones na makalaw ang video. Ano yung makalaw ang video po? Ang DJI Spark po ay mga 22K po yun. Ay, ganun kataas yun. Pang 7 tusok. Ayan, maraming salamat Sir Ryan sa patamsak mo dyan. Sir Brian ba talaga? Oo nga Sir Brian. Shoutout po sa iyo from Sir Uding. Uy guys, meron tayong nakapin ha. Huwag niyong kalilimutan patusok palalab sa nakapin. Okay? Pa-support guys yung nakapin. Thank you.
Tapos ayun, mahal pala yung drone na yun, no? So kailangan pa talagang pag-ipunan. Pero pag nakuha mo naman yun, mababawi mo naman kasi marami kang makakapture na magandang tanawin. Dito kasi sa Pangasinan guys, ang daming magagandang pupuntahan ng mga 100 Island, yung Burgos na Death Fall. Ang ganda-ganda nun. Oo, pag meron kang drone, makakapture mo lahat yung magandang tanawin. So, ayun nga, pangarap ko talagang bumili nun, kaya lang wala pa akong budget. Tapos pagpapanoorin ko yung mga unboxing ni Sir Uding, grabe, meron siyang kamerang ganun. Di sana all na lang, o di ba Sir Uding? Siguro malaki ang kinikita mo sa banana queue mo, di ba? Nakabili na siya ng camera. Ako nag-i-start pa lang akong bumili pero wala pa akong kinikita kay Lolo. Pero nag-i-start na akong bumili kagaya ng yung V8. Yung V8 na yung nakakaloka. Meron akong V8 pero hindi ko magamit-gamit. Hindi ko magamit yung V8 ko kasi hindi ko alam kung paano yun operate. Kalapati na lang host. Ano yung kalapati gawing drone. Pwede rin kung kaya niyang buhatin yung camera, di ba Sir Ryan? Kaya lang, wala akong kalapate. Kailangan yung kalapate mo doon, mataas ang lipad. Hi, Jane. Hello, good afternoon. Mega love shoutout. Puntahan ko yung bahay ni Jane. Si Jane nga pala guys, kulang pa yung niya, yung WH niya. Ayan, laki na pala ng bahay ni Jane. Si pala yung si KTV Mix Vlog. Ayun. Hey Jane, good afternoon. Meron nga palang meron tayong nakapin dyan guys. Ayun, si Instant Jan Fall. Nga pala. Ano to ni ayan. Bell all ako sa sa live mo. Andito ako sa live mo, so may live ka 27 9. Hala, bakit ganun yung live mo, Sisi Kuy Jane? Paantok na ako noon. 27, so mamayang gabi guys, may live si Jane. Ayan, marami yan siyang banana. Nag-aayuda din yan siya ng bonggang-bongga. Andito ako sa bahay mo Jane. Waiting ako sa bahay mo. Sa live mo. So, join ako mamayang gabi sa live mo. Siguro hanggang alas, kasi ang live niya 9:40 ng gabi. So, 6 hours ago para mag-start na yung live niya. So, tatambayan ko siya hanggang mga 10:30 kasi paantok na ako niyan, Sisi ko. Mega lang shoutout, host. Ganda. Wow, sana all maganda, Jane. Sana all, di ba? Oo, ako nagpipretend lang ako na maganda, pero hindi naman talaga. Siguro sa boses lang, parang gano'n. Pangarap ko sa ngayon, 2030 ay CP at camera at drone. Ang nakuha ko lang po ngayon ay ang CP at ang 10K na camera GoPro. Alo, grabe naman yan, Sir Uding. Di sana all, ikaw na. 3,500 po drone, hindi pa. Wow. Uy, grabe naman yan, Sir Uding. Grabe yung blessing mo naman. Nakukuha mo yan. Di sana all, di ba? Ako kasi wala pa akong nabibili maliban lang sa cellphone ko. Tapos kulang pa ako ng cellphone ngayon, nanghihiram lang ako ng cellphone. Isa lang yung gamit ko sa cellphone ngayon, yung cellphone ko kasi wala sa akin. So ngayon, nanghihiram pa ako ng cellphone para makapag-live. Oo. So wala rin tayo sponsor, ha. Ayan, fine time. Free time ko. Free time mo kapag kagabi. Kaya gabi ka magla-live. Maaga. Okay. Naku, okay lang. Paano ang ganda ko? Talaga hindi. Lang yan. Huwag nagpapaniwala sa filter ka. Hindi. Lang yan. Filter lang yan, Sisi Kuy. Nagpipretend lang ako na maganda. Oo. Siguro sa boses lang kasi yun nga kasabi nga nila sa boses. Host pahingi ng CP. Ay pahiram.
Isa nga lang din yung CP ko, Sir Ryan eh. Isa lang yung CP ko sa ngayon. Kasi yung CP ko, nawawala pa sa akin. Oo. Oo, sige. Wala pa yung CP ko sa akin. So, matatagalan pa. Wala nga, hindi nga ako makapag-upload ng new video ko. Kasi yung intro ko, tsaka yung outro ko, nandun sa cellphone ko. Kaya lang wala sa akin eh. AJ, mega love shoutout sa'yo from Jane. And guys, meron tayong nakapin po. Support po palalabso po sa premiere ng nakapin. Thank you. Tapos yun nga, medyo hirap pa ako ngayon kasi yung cellphone ko wala. Sana may mag-sponsor, no? Charot. Sir Uding, baka naman. So, buti pa si Sir Uding na nakukuha niya na yung mga bagay na gusto niya. So, drone na lang yung kulang ng Sir Uding. Adi sana all. Di ba, makukuha din natin yan sa tamang panahon, di ba? Basta pagsisikapan lang natin yan at yung mga goal natin, syempre dapat natin i-continue, di ba? Panahon lang yan, una-unahan lang kung sino makakakuha ng mga desire niya, di ba? Pero pasasaan din makukuha din natin yan, lahat ng yan. Pero sa ngayon, tsaga-tsaga lang talaga. Mag-iipon pa ako pang drone. Mga 13K lang. Wow, nilalang niya lang yung 13K. Isang sipi rin yun. Daan sa nakapin. Ayan, thank you Jane sa sa pagdikit mo sa nakapin ha. Thank you so much. Ayan, lulusubin kita. Oops, ano nangyari? Nawala try again daw. Try again. Tap to try again. Bakit? Ayun. Nawawala yung signal ko. Oo, pag-iipunan pa nga yan eh. Pero ako kapag ako nakapag-ipon, bibili muna ako ng isang CP ko kasi kulang yung CP ko eh. Oo. Kalma lang tayo sa mga bagay na mga ganyan. Pasasaan at pasasaan, makukuha din natin yan, di ba? Tama po ho. So, ayun. 7 month lang naman yun. Sabi niya ganun. 7 month, pwede rin kapag nag-ipon ka ng 1,000, di ba? 1,500. Iniipon mo yun ng 7 months, so mabubuo mo ng 13 months, parang gano'n naman. Or 13 month pay, pwede rin mga gano'n na pabono sa sarili, di ba? Uding Paris, mega love shoutout sa'yo from Jane. Ayan, Sisi ko, ilusubing kita mamayang gabi sa LS mo. Pero Sisi, hindi ako magtatagal kasi paantok na kasi ako ng time na yon. Pero magjo-join ako sa LS mo mamayang gabi. So, kailangan ko na rin mangisda. Tagal ko na, guys, hindi nangisda. Mega love shoutouts. Uding from Sir Ryan. Ayan, ayan si Nightboot host. Charge muna ha. Okay, sige. Maraming salamat Sisi ko sa pagbisita, sa pasilip mo at tadaan mo. Thank you so much. Ingat ka always dyan sa trabaho mo. Ayan, maraming salamat. Okay lang host. Basta mamaya, join ako sa LS mo. Promise. Ayan, nakapag-bell on naman ako at nag-notify ako sa LS mo para mamayang gabi. Abangan ko talaga siya ng bonggang-bongga. Ayan. Jane, shoutout po from Sir Uding. Ayan, maraming salamat Sir Uding. Guys, meron tayong nakapin. Huwag po natin kalimutan tusukin, lablabin ang nakapin. Ayan. Welcome. Ingat Sisi Koy ha. God bless you. Ayan, Sir Uding. Ikaw na. Ikaw na. Gusto ko sana StreamYard para man lang napaakyat ko si Sir Uding at saka si Sisi Koy Jane. Kaya lang talaga na-reject yung yung StreamYard ko kanina. So, nag-worry ako kanina talaga hindi ko nakita yung live ko sa sa Chromes ko. O magbubukas kasi ako ng ads tapos hindi ko makita talaga yung Chromes ko. Kung sino-sino na nagpahingi na ako ng tulong sa kanila dun sa live ko na yun. Bakit nawawala nga sa yun? Nag-chat ako kay Sir DJ na pag may kasi nagtatanong talaga ako para kung ano yung gagawin. So, kailangan lang palang i-update, pagka ganun. Hindi kasi ako nag-update. Wala rin akong alam kung paano pag-update ng mga ganyan-ganyan na sa mga apps sa gadget. Wala akong alam. Ayun. Pag may camera ka, may SD card ka, sa akin ng 120 gigabyte lang. Ganon.
Pero kasi wala akong camera. Ang camera lang na meron ako yung nasa cellphone ko lang. Cellphone lang talaga ang kaya ko ngayon, Sir Uding. Pero baka gusto mo naman mag-sponsor. Tatanggapin natin ang buka. Char, huy, char lang ha. Huwag mo dibdibdibin. Ha, Sir Uding? Huwag yung didibdibin. Ano, charot-charot lang yun. Okay pa naman ako sa cellphone ko at kaya hanggat may magpapahiram ng cellphone sa akin. Okay lang. Ayun. Kasi isang cellphone. Hi, Uncle Joel. Mega love shoutout. Salamat sa pag-support. Thank you so much, Uncle Joel. Nga pala guys, maulan dito sa Pangasinan. Oo, maulan. Kumukuloy at kidlat nga, pero go pa rin yung live ko. Akala ko nga kasi kanina, hindi tutuloy yung ulan. Kaya sabi ko, nakaplano na rin sa isip ko na magla-live talaga ako ng 2:00. Ang tagal, na-late pa nga ako kasi kaka-ice ko ng StreamYard ko. Kaya lang hindi ko pa rin nakuha yung StreamYard. Nag-go live na lang ako para makapag-live ako. Kasi sayang naman yung pag-i-standby ko dito sa bahay. Kung wala akong gagawin at hindi ko atupagin ang YT ko. So wala na nga akong upload tapos di pa ako magla-live. So kahit na di ko makuha yung StreamYard, ito nag-live pa rin ako. Ang basa dyan, host. Ang basa lang talaga. Ang basaya talaga. Tutuwa. Kasi mauran. Maksusuran dya, tankin, man kikirmat. Mayamay sulabong noon niya panahon. Awa, no magkakauran mayamay sulabong. Mayamay lemang tatakaw yalabong noon niya panahon. Relate ka ba? Uncle Joel at saka Sir Ryan? Sabi nila, basta taga Pangasinan, magnanakaw daw ng labong. Nagpaalam sa puno, hindi sa may-ari. Oo. Pero akong tinatarget ko is yung saging na saba, pang banana chips ba? Nagpaalam kami sa puno, hindi sa sa may-ari. Char. Agoy. Tutuwa, Uncle Joel. Awa. Nuwadya ka Pangasinan ng mga lakay abong awa, mga lakalalabat, agkalamang patano jadkin. May are, awa. Mayamay. Uy, Uncle Joel, tsaka Sir Ryan, hindi ako expert magpangasinan, pero tinatry ko pa rin yung best ko na makapagsalita ng Pangasinan, awa. Thank you. Gano'n naman talaga, 'di ba? Matututunan mo yung isang bagay kapag lagi mong tinatry. Pero hangga't hindi mo 'yon susubukan, wala. Habang buhay ka nga, Char. Ayan, sa Jadkin, lugar mi. Ano ba yan? Sabi niya, sa Bisaya lang host para kasabit. Kasabit ka. O baka kasabot. Dili ako makasabot yung Bisaya. Pero gamay lang, gamay. Ano yan, gamay? Oo, maliit lang, gamay lang. Pero mas more on Pangasinan kasi yung mga kadalasan lang na naririnig kong term o words ng Pangasinan yun lang. Pero hindi mga malalalim na words nila, hindi ko alam yun eh. So yung tatanong pa ako sa kanila, oo. Mantapot akdeno agkuanta. Uy, ano yung piring-piring? Sabi niya, piring-piring labat dakala. Ano yun? Ha? Ito, sabi niya, on jad pirig-pirig. Ay, gilid-gilid. Gilid-gilid. Sige. Pirig-pirig manaya. Ayan. On duga, jad pirig-pirig labat may la, amay kin, amay labong, tankin, amay, ano ba yung yung amay saluyot, tankin, amay, yung mushroom. Ano ba yung tawag nila sa mushroom? O yun, yung uong. May uong dyan, Uncle Joel. Amay kinoy, amay uong ponti tankin, tan kawayan. May. Bali-bali, masama man. No ida niya palya, bali-bali. Gabay ko man. Pirigan mo raw. Pirigan mo raw bibig mo, host. Sabi ni Idol Joel. Ano yung pirigan?
Piridan, siguro. Pirigan. Ano yan? Hindi mo lang yung boses mo. Natatawa ako kasi nagtatanong pa ako kasi talagang hindi ako expert. May translation ako rito sa tabi ko. Dalawa pa sila. So ako hindi talaga ako expert sa Pangasinan. Ayun. Pero masarap yung yung mushroom. Mushroom sa kawayan at saka sa kawayan at saka yung sa saging. Masarap siya, tapos lalagyan mo siya ng ampalaya. Boli-boli. Agano agla mga niya baaw basta kin walay kin ampalaya palya tankin uong sarag tulaman, tapos walay ingkalot ya bangos awa no walay ingkalot ya sira man. Sira diet mo no man sa panangan. Mabli amay kin amay amay uong niya kawayan, amay kin kulay puti yun kaya lang anawot na maminsan. Balit bali-bali ikin isabay sa sa munggo balatong. Yung munggo nila balatong. Bali-bali man kin balatong amay kin amay uong. Ayan. Tagalog na lang po. Kaya nga namimilipid yung dila ko sa pagsasalita ng Pangasinan. 'Di ba? Mas maigi na lang Tagalog para nagkaintindihan pa tayo, 'di ba, Sir Uding? Ako nga rin, hirap nga rin ako, lalo na yung mga language na madalang kong marinig. Nahihirapan talaga ako, kaya magtatanong ako kapag hindi ko alam. Lalo na yung number 1 na translation ko wala na, so nahihirapan akong mag-unawain yung language nila. Yung ano lang yung alam ko, yun lang. Masamsamit la so panangan lanti, masamsamit la nunuong man, ang gano ang gapoy karne, basta kin walay pising, sarag tulaman. Tumawa si Uncle Joe. Sarag tulaman awa Uncle Joel. Bali-bali so panganuman. Tapos mamangan ka sirong kamanggaan. Man, so bali-bali, tapos walay babam. Ay, nayari. No asumpal mo yung mangan, maugit ka, dyan silong ya kin. Silong ya kamanggaan. Dyan ken, babam. Awa, Uncle Joel. Sabi ko, sabi niya masamsamit. Yung masamsamit is meaning masarap. Masarap yung pagkain. Masarap yung kainan pagka ganun. Oo, lalo na kung kakain ka sa silong ng mangga, tapos merong duyan. Yung baba, duyan yan duyan. Ang basa raw yung bao host kasi mauran host. Lanti, mauran, awaso. Basa yung dalin. Oo, basa yung dalin ng mauran. Oo, huwag mo kung Sir Ryan. Si Sir Ryan nangaamaw, nang tatapi si Sir Ryan. Nang tatapi si Sir Ryan. Ang basa raw yung yung bao. Basa sa dalin jata, kin mauran. Dyan silong yak. Akasya talaga. Ang akasya ay ang gapulay akasya dya di walay akasya di madkin balay balat arewilay sa baloy dya mayamay kin dya amay manggatan kin kalamansi kalamunding mayamay kalamunding dya. Lante awa si Sir Ryan talaga singakin si Sir Ryan na nga, ka Sir Ryan na ang basa sa amin Bisaya puto. Patong sa likod mo host. Ay ganon. Ang basa sa amin Bisaya patong. Ipatong ko sa likod ko, ganon ba 'yon? Patong sa likod po. Ipatong. Paano? Kasi dito ang basa talaga. Pagtuyo, amaga. Pagtuyo dito, amaga. Pero pagkabasa, basa talaga. Basa sa amin Bisaya, patong. Ipatong ko sa likod ko, basa. Man. Parang ganon.
May alam din naman ako konting language dyan, Sir Uding. Medyo natututunan ko na. Patong awa, yung ugaw on. Lante, ipatong amay ugaw. Yung ugaw, baby or bata. Patong waga. Tawa na lang si Sir Joel. Parang tatlo kami nagkakaintindihan. Niloloko ako ni Sir Ryan. Sir Ryan ha, nangaamaw ka. Nang tatapistan. Uncle Joel, Si Sir Ryan, no man live, ang tatapistan po. Ayan. Ang basa-basa lang dalaga. Dalaga? So, meaning kapag kabasa, dalaga, ganon. Oo naman, syempre pagkabasa dalaga pa yun, pero kapag matanda na tuyo na yun. Sir Oding, isa ka din ha. Ano ba talaga, naguguluhan na ako sa language. Tagalog na lang tayo. Hi, shoutout sa Forbidden in my house. Good afternoon at mega loud shoutout. Meron tayo guys nakapin, don't forget. Di ko talaga nagigets kasi si Sir Uding, ayan. Nangaasar. Parang ganun na nga. Pero anong ganun lang talaga, kwela lang talaga. Mas okay na nga lang yun. Okay na yun kasi lang asaran, kulitan. Okay lang yun basta wag didibdibin kasi meron pa tayong likod, di ba? Lalo na kung yung dibdib mo malaki yung hinaharap. Di doon ka na lang sa likod para kampante ka, di ba? Pero pangit naman kasi yung likod. Bakbakan yung labanan, di ba? Pangit yun daw. So maganda sa harap. Umuulan talaga, grabe. May sulabong dyan noon niya panahon. Mauran? Labong tan sa luyot. So bali-bali so kapares to. Labong tan sa luyot. Tan walay ikalot yabang mus. Tan isagpaw jadkin. Sa labong. Man. Sira so panangan mo noong man. Tansagsaga mo ya inasin. O di ba? Bali-bali. Tara na, Uncle Joey, mga latilay labong dya. Ibaan mo kami. Mga lay labong dyan ka umaan. Mayamay. Labong tan sa luyot. Dyan ka umaan. May abong mi, asingger kami dyan ka umaan. Mabutbut so unlamid ka umaan. Mga kami kangkong, labong, tan saluyot, no maminsan walay awit milay ponti, tan, kinsili. Agmi tanim. Agmi gawa. Mangala kami labat. O nga pala guys, kape tayo. Kape tayo, kahit wala tayong kape lang meron. Malamig yung panahon dito, so masarap talaga magkape. Lalo't umuulan, masarap talaga magkape sa ganitong panahon na maulan. Ano yan? Oo, yung natilaok, masamit. Kaya lang anini, panabong yun, yung natilaok, panabong yun. Ay, ambot, dili ko makasabot. Sorry, Sir Uding. Sige, magtatagalog na ako. Ganyan din ako pagkakausap ko si Ray Grace. Hi, Ray Grace. Mega long shoutout. Good afternoon. Tapos minsan din dili ako makasabot kapag siya yung kausap ko. Yung baba sa kanila, yung sa Pangasinan yung baba duyan. Pero kay Sir Uding yung baba niya bibig. 'Di ba, Sir Uding? Baba. Baba, bibig 'yun. Dito naman yung baba, duyan 'yun, duyan. Magkaiba sila pero magkaiba ng meaning pero parehas ng pronounce na baba. 'Di ba? Kapag Tagalog lang talaga baba. Baba sa Pangasinan, sa Bisaya naman baba pa rin pero bibig yung meaning. Baba is bibig. Sa Pangasinan naman baba is duyan. Swing, ganun.
magkakaibang language, kaya magkakaiba din ang meaning. Kaya kung minsan pag nag-uusap kami, hindi kami magkaintindihan. Oo, baba. Baba nga, duyan. Pero si Sir Uding, kapag nagbigkas ng baba sa Bisaya, bibig. Bibig yung meaning ng baba. Kaya pag minsan, pag nag-uusap kami, hindi kami magkaintindihan sa ibang meaning. Ibang meaning kasi. Tapos lalo na pag nagtanong ako, magkaiba sa kanila, magkaiba rin sa akin. Kaya minsan hindi kami magkaintindihan. Nasa taas, kaya yung baba. Oo nga, nasa taas nga yung baba. Nasa taas yung baba, pero yung pag pinronounce mo, nasa baba. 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 Nantatabi si Sir Ryan. Sir Joel, Uncle Joel, nantatabi si Sir Ryan. Kung hindi ba may sasabihin niya sa akin yung lugaw. Kung hindi ba lugaw. Oo. Ang Carson ay baba, ibaba. Ang Carson ay ibaba. Akin ibaba sa Carson. Agnayari. Agnayari man. Yung Carson, andila pa, nan Timi. Ma'am Timi. Ano yan? Ulitin. Andili pa, Ma'am Timi. Ni may, kaagawan, paltugun, datayo. Antay paltugun tayo, Uncle Joel ngay. Basahin mo yan, nadudugo yung mata ko. Andili paano? Andili paano, Mamin Timi. Ni may akagawaan paltugan tayo. Ayun. Idol Joel. Ito basahin mo. Ay, Ilocano ang muya. Ayun yung sabi ni Uncle Joel. Ay, sabi niya, hindi lang paano mamiti siguro dyan. Ano nga daw? Hindi na, bago daw magsalita yung may-ari. Babarilin na lang tayo. Mali na daw, baka mamaya may maebas. May-ari, tas binarili kayo. Ganun ba yun, idol? Naintindihan ko yung paltugin. Oo, paltugin. Kasi naintindihan ko yung Ma'am Timi. Yun. Sige, okay na yun. Hayaan mo na yun. Oo. Mali lang siya siguro natin. Mamiti. Mamiti. Oo, mamiti ni may-ari. Yung mamiti, parang yung magsalita, no? Manlabi. Parang miti-miti or manlaber. Ganon. Ay, nako, Ano ba to si Sir Uding? On host, hindi off. Oo, on nga yun, hindi off. Yun nga rin. Alam mo ba, Sir Ryan, bago-bago lang ako dito sa Pangasinan. Yung wala nila, naguluhan ako dun wala. Kasi manghihingi ako ng tubig na mainit kay Uncle. Sabi ko, Uncle, may mainit na tubig kayo? Sabi ko ganun sa kanya. Syempre, Tagalog. Galing ako na Maynila Syempre, pag natulog ako, pagising ko ng umaga, manghihingi ako ng tubig na mainit. Sabi ko, Uncle, may mainit na tubig kayo? Sabi niya, wala. Balik ulit ako sa asawa ko. Sabi ko pa, wala daw mainit na tubig. Anong wala? Yung wala dito, meron. Ha? Sabi niya, wala. Sabi niya, yung wala pala meron. Diyos ko, gulong-gulo ako. Nagpainit na lang ako ng tubig na mainit ko. Kaysa masabihan ako ng wala. Ganon pala yun. So ngayon, kaya ayun, inaaral ko masyadong bago-bago lang ako. Tapos talagang, pag hindi ko alam, tinatandaan ko yan. Kagaya yung maong. Maong. Yung maong, alam ko, pantalon Pantalon na maong, mga ganon. Yung pala, yung maong, parang okay na, ganon, ayos na, parang ganon. Maong latan, ganon, okay na yan, parang ganon, di ba? Ano bang alam ko dyan? Nanganganga ako, nang bago-bago lang ako. Pero ngayon, ilang taon na ba ako dito? 13 years? 13 years na ako dito, pero hindi pa ako expert magsalita ng Pangasinan nila. At saka yung iba talaga hindi ko masyado naiintindihan.
Angga po, ulongga po host. Ay, ang taktan. Yung angga po, wala. Oo, yung angga po, wala. Wala talaga as in, wala. None. Oo, wala talaga. Oo. So, tinanong ko talaga ng mahusay yan. Dati pa nga, naglilista pa ako eh. Yung ano yun, Canon. Yung Canon, akala ko naman pasabog. Yung Canon, pagkain lang pala yun. Mga likoy Canon, Mudman, Garita, Kanturawa. Sabi niya, mga liwag Canon mo Jad Garita. Canon daw. Ano, bibilihin ko yung Canon. Ang laki-laki nun. Magkano lang yung pera ko. Tapos pinabibili ako ng Canon. Yung Canon pala, pagkain pala yun. Ay, naku, napakasyong-syong nga, di ba? Pero tinatry ko pa rin, oo. Para pag bibenta na nila ako, kahit papaano may idea pa rin ako kung magkano yung amount ko, o di ba? Kasi mali mo binibenta na ako tapos hindi ko alam kung ilang pala yung presyo ko, 'di ba? Ganun. Ano 'yan? Angga po Carson. Agto saragtan, no? Angga po Carson. Ikaw talaga, Sir Ryan, ha? Angga po Carson, sabi niya wala daw short. Yung angga po wala, yung Carson short. Oo, angga po Carson, sabi niya. Man. Nagiging translation tuloy ako. Kasi may si Sir Uding, baka si Sir Uding naiinis na. Okay. Nasa kabila daw siya. Okay lang. Ayan. Okay na. Ay, nag-Shopee. Sana all may Shopee. Ano ba naman to cellphone na hiniram ko? May Shopee pa siya. Sana all pag Shopee, no? Ayan. Sa Bisaya po, host, madali lang. Pero para Tagalog lang yun. Hindi rin, parang may pagkahalong Kastila ang alam ko sa Bisaya. Madali lang din siyang intindihin. Oo, madali siyang pag nagpo-pronounce sila, maiintindihan mo naman din eh pag pin-pronounce nila yung language nila. May maiintindihan ka pa rin doon kahit papano. Pero pag itatry ko na ako yung magpo-pronounce, hindi ko kaya. Naiintindihan ko naman yung ibang language nila pag nagsasalita sila. Gamay lang, parang ganun. Yung gamay, konti lang. Pero sa pagkatagalog yung parang yung gamay, pag sa Tagalog kasi, pag binigkas yung gamay, parang easy lang. Parang gamay lang sa akin yan. Parang madali lang sa akin yan. Yung ganun pagka sa Tagalog eh. Pero pagka sa Bisaya kasi, yung meaning ng gamay, maliit lang. Ganun. Maliit lang. Ganun. Pero pagka sa Tagalog, gamay lang sa akin yan. Parang easy lang sa akin yan. Parang ganun yun eh. So, yung iba naiintindihan ko. Kasi madalas nagbabasa ako sa messenger niyan. Sa messenger ni Red Chris, madalas nagbabasa ako niyan. Pag binabasa ko siya, naiintindihan ko yung iba hindi naman. Oo. Pero pag inulit-ulit ko yung babasahin, makakatch up ko na kung ano yung pinag-usapan nila. Oo. Yun nga lang, kung minsan, mali yung pagkaunawa ko kasi parang magkakabaligtad yung mga language. Yung parang magkakaiba, yung sentence parang magkakaiba. Yung parang wrong grammar, kung sa English siya parang wrong grammar. Pero pag binasa ko siya, naiintindihan ko naman siya. Excuse me. Tapos, parang magkamali. Basta may mali pa rin ako doon sa pagkaunawa ko doon sa language. Pero mas maigi kung Tagalog. Mas madali ko na lang yun maiintindihan. Pero madalas ako nagbabasa sa messenger ng ganyan. Language niya, Bisaya, ganon. Hi, Gwapong Oragon. Hello, good afternoon. Maraming salamat sa pagtamsak, Gwapong Oragon. Siguro si Gwapong Oragon ay isa siyang Bicolano. Diba? Tama ba ako? Kasi yung Oragon from Bicol. Oo. Magayon, Gwapong Oragon. Tama ba ako? Iyo. Iyo. Digde. Digde dito. Ayun, host ano yan? Malabo yung mata ko. Malabo yung mata ko, kaya hirap akong basahin. Oo, pero iba ang meaning in salita po. Oo, magkaiba nga sila. Hi, Ding, maraming salamat sa pag-join. Thank you so much. Haha, yun nga lang. Kaya nga,
Ay, wag ka nga na malalaglag. Ayan. Maraming salamat, Ding, sa pakaway ko. Ay, maraming salamat sa padaan at sa pasilip. Ayan, good afternoon, everyone. Ayan nga pala, si Sir Uding nagbaba ng bahay. Kanina pa si Insan dyan, Paul, sa itaas, replace pin. Ayan, nag-replace ako, nag-replace pin. Ayan, guys, meron tayong bagong nakapin. Andito pa rin ako sa bahay ni Jane. Nakalimutan ko nang lumayas. Kasi pinuntahan ko yung bahay ni Jane. Dirito na pala siya. Dami na naman nakapag-live. Ayun guys, meron tayong bagong nakapin si Sir Uding sa mga hindi pa po diyan dikit. Pa-support ko sa bahay na binaba ni Sir Uding. Ayan. Marami ring tanawin doon, 'di ba, sa inyo, Sir Uding? Ding channel ang bato. Si Uding, si Ding guys, nagla-live din yan siya at marami siyang banana. Nag-aayudan din siya ng banana. Ayan. Next time or bukas, kaso wala ako headset eh. So, paano yan? No? So, paano? Nasa gilid ako guys ng highway, kaya maririnig nyo talaga yung ingay ng tunog ng sasakyan kasi nasa highway talaga kami ng bonggang-bongga. Ayan. So pero kahit gano'n, maingay sila, magla-live pa rin ako. Ayan, Sir Uding, nandito ako sa bahay mo. Go to channel. Ay, ang dami mo ng video, Sir Uding, no? Di ka nangingisda? Ito na, tamsak na ako sa upcoming mo. Ayan, upcoming premiere. So, bukas pa yung premiere mo. So, waiting na lang ako para sa premiere mo. Waiting. Okay, nag-iwan ako ng bakas, waiting lang. Ganun lang. Ayan, sawa. Okay, sige. Try ko bukas. Try ko na naman ulit bukas mag-stream yard. Stream. Gusto ko talaga mag-StreamYard, kaya lang hindi talaga ako expert gumamit ng StreamYard. Pero itatry ko pa rin kasi nga para matutunan ko talaga mag-StreamYard para naman umakyat si Sir Uding sa aking live at maging ka-co-host ko naman. Oo. Maging ka-co-host ko si Sir Uding. O, diba? Papasanood na lang ako ni may ganitong camera, 'di ba guys? Napakaganda kung meron kang ganitong camera, no? Ano ba yan? SG cam ba yan, sabi niya? Oh, sana all na lang, 'di ba? Binili niya sa halagang 3.5. O nga ang ganda nga, Sir Uding eh. Ang linaw din sa mata ko. Pati yung presyo. Ang ganda nga, di ba? SG cam. Sana may SG cam, di ba, Sir Uding? So, ikaw na. Di ba? Ako, cellphone lang yung gusto ko pambilihin. Dan tamsak Ding channel upcoming mo. Wow. Salamat sa Uncle Joel sa pagtamsak sa upcoming sa bahay ni Ding. Ayan, thank you so much.
Bihira ako nakakapag-join sa ano nila. Kasi medyo nagbibisi-bisihan ako. Kaya eto, nahirapan ako magpunta sa mga ano nila. Pero eto, go to channel ako. Go to channel. Ayaw nga pala. Naka 1 hour na nga pala ako. Tamsakan ko muna tong ano ni nasa ibang bansa siya, nasa parang Arabic, parang ganun. Waiting na lang tayo dito. Dito yung tambayan ko sa kanya dati. Nang mga bago-bago pa lang ako. Hi, Sir DJ Murphy. Hello, good afternoon. Mega love shoutout, Sir DJ Murphy. Maraming salamat sa pagturo sa akin kung paano mag-update. So, wala talaga akong alam dyan. Wala akong alam paano mag-update. Hindi ako marunong eh. First time ko lang nakapag-update ng isang app. So, pagka ganun pala, so kailangan kong i-update. Kanina, Sir DJ Murphy, nag-try ako mag-StreamYard. Tapos, yun. Hindi ko mag-open ako ng ads. Pero hindi ko na nakita yung live ko doon sa StreamYard. So, 3 beses ako nag-take ng StreamYard. Kaya lang, hindi ko makitang naka-live ako. Kaya nilaglag ko na lang, tapos nag-go live na lang ako. Nahirapan talaga mag-StreamYard, pero gusto ko mag-StreamYard. Kaya lang, hindi ko alam kung paano mag-live sa StreamYard. Kaya ayun, nahirapan talaga ako ng bonggang-bongga. So, bukas aralin ko na naman paano ako mag-StreamYard. Kasi wala pa akong may upload. Kaya ito, nagche-check ako mag-live. Naka-standby lang ako dito sa aming bahay. Kaya ito, live lang muna ako at continue sa pangingisda. Kasi wala akong cellphone. Nangihiram lang ako ng cellphone sa ngayon. Sa susunod pa ako mag-upload sa siguro 2 weeks pa bago ako makapag-upload. Kapag nakuha ko na yung cellphone ko, yun, sana ako makapag-upload. Pero ngayon, live lang muna. Pang-update na lang din para sa akin WH. Mga ganon. Bulacan, React. Okay, sige. Salamat. And, okay na? Late na siya kung nag-StreamYard kami, late na yung kasama ko. Ngayon lang nag-reply. 1 oras na ako nakapag-live. Malamang pa-end na ako bago pa darating yung kasama ko. Nagtanong, dami ko lang pinagtanungan ng kung bakit hindi ko makita yung live ko sa Chromes. Ang mga tinanungan ko, ngayon lang nag-reply. Wala na. Ayan. Ayan, mag-e-end na ako guys. Malapit na. Mga na lang paabutin ko lang ng 1 oras at kalahati. Okay na yun. Pang-update lang ba? Pero bukas talaga, StreamYard na lang talaga ako. Pag-aralan ko talaga yung StreamYard kung paano ko yan siya maila-live. Kasi hindi ko talaga nakitang naka-live siya. Ang nakita ko upcoming. Hindi ko naman sinet ng upcoming yun eh. Live talaga yung inano ko. Hindi naman ako nag-set ng schedule live talaga yun. Pero nung nakita ko sa isa kong cellphone, sabi niya upcoming. Hindi naman ako nag-upcoming. So, ang ginawa ko, dinilit ko. Kasi hindi naman ako nag-upcoming. Gusto ko, direct na talaga live. Live na talaga. Kasi pag in-upcoming ko pa yun, hindi ko naman alam kung paano ako papasok sa upcoming live ko. Kaya ang ginagawa ko, live na agad. Di ba? Live na agad para tapos. Wala na akong iisipin na, time ko na pala ng StreamYard game, may nakaset akong live, mga ganun. So, ang ko na lang, go live talaga, live na talaga. Wala nang yung upcoming live. Kasi hindi ko alam kung paano papasok sa upcoming live ko. Kaya hindi ako nag-set ng date kung kailan. Basta live lang ako. Kaya lang hindi ako marunong kung paano magla-live sa StreamYard. Nag-live ako nung nakaraang linggo ng StreamYard. Tinuruan ako. Kaya lang hindi ko natandaan kung paano. Pero na ko naman kanina. Kaya lang hindi naman siya live. Hindi siya live. Kaya ang ginawa ko, dinilit ko na lang. Tapos may chinata ko, wala rin. Late na rin siya mag-reply. Pa-end na ako. Ako dami kong premiere hanggang October na premiere ko. Dami na yun. Mabuti ka pa nga, madami kang premiere. Ako nga kahit isang premiere, wala eh.
Hindi ako makagawa ng video ko kasi yung cellphone ko wala sa akin. Wala yung ko, yung intro ko, yung outro ko, yung background music ko, wala eh. Wala talaga. Pero may video na ako dito sa sa isa kong cellphone. Naka-edit na rin siya. Hinihintay ko na lang yung cellphone ko para maidikit ko yung intro, tsaka yung outro, tsaka yung background music. Hinihintay ko na lang yung cellphone ko. So kapag nakuha ko yung cellphone ko, ma-edit ko na yun. Baka makagawa na agad ako ng 2 Premiere. Basta makuha ko yung cellphone ko. Pero sa ngayon, magla-live lang ako. Basta't meron ako pang load at kaya ng load ko talaga, magla-live ako dan Tamsak Ate Jane. Upcoming niya. Ayan, maraming salamat sa nakita ko nga nandoon ka na sa live ni Ate Jane. Ni Ate Jane Kaya ayun, maraming salamat Uncle Joel sa pag-support sa akin ha. Thank you so much talaga. Grabe. Natambayo mo talaga ako, kaya naman maraming salamat sa pag-support mo sa akin. At ganoon din sa iyo, Sir Uding. Thank you so much. Ayun, done na ako sa premiere mo. Yung premiere mo, pinuntahan ko yung isa pa lang yun. So sabi mo hanggang October. Ang dami. Premiere ko bukas 4 hours. 4 hours yun? Uy, grabe bakit 4 hours naman yun? Parang live na rin yun, parang gano'n ba, Sir Ruding? Patingin nga. Dito ako sa bahay mo eh. Teka, video. Hindi, isa lang tong freeware mo dito nakita ko. So yung ibig sabihin na itong premiere mo na to, 4 na, dan na ako sa premiere mo eh. Dan na ako. So, abangan ko na lang premiere mo. Hindi ako nagpi-premiere ng mahaba. Kadalasan lang premiere ko, 13 minutes na yung pinakamahaba, 15, ganun. Nahirapan pa akong i-edit yun. Kasi nilalagyan ko ng audio eh. Kaya medyo nahihirapan pa ako. So, pag ako nagpa-premiere, mga 13 minutes. Kadalasan ng premiere ko, 4 minutes lang eh. Kasi depende sa content ko. Oo, depende sa content ko. At saka pag may premiere ako, ina-upload ko yun kung saan merong wifi. Load lang yung ginagamit ko. Pagka-load yung ginagamit mo pang upload, ang tagal. Halos buong maghapon bago pa siya ma-upload. Pero kung sa wifi, siguro mga 3 minutes lang, 2 minutes, upload na eh. Pero kapag load, grabe, ang tagal. Kaya maghahanap pa ako ng magandang wifi nung kung saan. Kung saan merong wifi, doon ko yun i-upload, doon ko i-premiere. O diba? Ayun guys, 15 minutes na lang, mag-end na ako. Oo, para 1 oras at kalahati. Sa 3 million in my house, maraming salamat sa pag-support ninyo dyan. Thank you sa pagsama sa akin sa walang kakwenta-kwentang LS ko. Kaya gusto ko na mag-stream yard para meron na akong guest, para meron magkakanta ba sa live ko. Hindi kasi ako kumakanta, kumakain lang ako. Kung kumanta man ako, wala naman akong boses doon. Ibang kanta yun, charot. Tapos gusto ko ng StreamYard para may guest nga, para magpakyat ako ng guest. Si Sir Uding baka kasi kakanta sa StreamYard ko. Grabe, premiere na yun, Sir Uding. Haba, parang sa babalo. Sabi niya kasi, di ba, 4 hours daw yun. So, para na rin siyang naka-live noon kapag ganun yung premiere, di ba, Uncle Joel? Parang live na rin yun. Tapos kung ilan yung manonood. Grabe, ang haba nga talaga nun. Hindi ko kakayanin magpa-premiere ng ganun kahaba. Oo, malamang. Kung nagluluto ako ng paan ng manok, malamang pati buto malambot na. Kasi 4 hours eh. Kung ang video ko ganun. So hindi ako magpapa-premiere ng mahaba kasi 'di ba yung content ko cooking, kung hanggang saan lang inabot ng pagluluto ko, hanggang doon lang yun. Tapos edit hanggang sa mababawasan yung halimbawa maglalaga ka ng baboy, kadalasan yan mga 45 minutes o 1 oras ka muna kung mahinang apoy lang. Nung pag nagpapalambot kasi ako sa low medium heat lang, yung mahina lang yung apoy kasi pag dilakasan mo yung apoy matagal maluto yun eh. Pero kung mahina lang yung apoy, banayad lang yung apoy na ilalagay mo, malambot siya, tsaka madali siyang lumambot kapag mahina lang yung apoy. Totoo yun.
Pagka mahina lang yung apoy, mabilis lumambot yung papalambutin mo. Tapos, edi syempre, kung halimbawa nilagang baboy yan, hindi mo naman i-upload yung video mo ng 45 minutes, 'di ba? So ikakat mo yung video. Kapag kinat mo yan, naabutin lang yun ng mga 5 minutes kapag na-edit mo na. Ganun. So pag mag-premiere ako nilagang baboy, 5 minutes lang. Ganun lang. Kaiksi. Camera gamit ko sa CCTV po yun, host. So yung premiere mo, yung video galing sa CCTV, ganun ba? Sana all yung tindahan may CCTV, no? Paano kayo, mahirap kaya kumilos na may CCTV, may mata sa paligid mo. Paano kung privacy na, di nandoon ka pa rin sa CCTV? Grabe naman yun. Wala nang privacy yun, Sir Uding, pagka ganun. May CCTV, awa. Si Uncle Joel, gabay mo man, may kin. Wala CCTV kin mo sa paligid mo. No, siyak man, agko gabay. Wala CCTV dyan kin. Paligid ko. Mata ko lang sapat na napa-CCTV, char. Ay, char lang, guys. Pero mahirap yun. Mahirap may CCTV sa paligid daw. Sa bagay kasi nagdinegosyo si Sir Uding, kaya kailangan talaga naka-CCTV sila. Oo. Pero kung nasa duyan ka lang or na madalas ka na sa kineme, mas better na wag ka na maglagay ng CCTV, mga ganun. Dami dito sa Manila yan, CCTV po, host. Oo, ganyan talaga kapag ka sa Manila ka. Marami kasing maraming ganun. Kaya dapat talaga maglagay ng CCTV. Marami kasing scammer dyan, di ba? Oo, nagets ko naman na maraming scammer sa Manila. Hi, Migoy! Good afternoon! Mega lang shoutout, BG lang host. Busy pa. Okay, sige, maraming salamat sa pa-BG mo. Pero, na lang, 10 minutes na lang, mag-e-end na ako, Migoy. Kasi, isang oras, 1 hour and 20 minutes na ako naka-live. So, paabutin ko lang siya ng 1 oras at kalahati. Oo. So, mag-e-end na ako. So, bukas naman ako ulit. Nalaglag StreamYard ko kasi hindi ako marunong. Hindi ako expert, ha? Okay, host. Ayun. Sana makasama din kita sana sa stream. Maging ka co-host, ganun, 'di ba? Maging ka co-host kita. At ganun din si Sir Uding at si Uncle Joel. 'Di ba, Uncle Joel? Ayan. Si Uncle Joel, kababayan ko yan siya. At si Sir Uding, and maraming salamat. Sana maka-co-host ko kayo. Kasi nakakaano na rin yung parati nga ako lang na yung nasa itaas. So maganda rin kasi na merong guest para nagkukwentuhan sa itaas. Ayaw. Akin mo gabay. Uncle Joel, akin mo agabay. Ka-co-host ak. Uncle Joel, akin mo gaway. Tabali-bali man niya, mantungtong tayo dya. Ay, no problem host, basta hindi busy at maganda ang signal. Oo nga naman. Ako nga din basta maganda ang signal, magla-live ako, oo. So sa ngayon, hindi ako busy kasi wala akong trabaho. Naka-standby lang ako dito sa bahay. Kaya eto, yung inaatupag ko mag-live. Wala naman din akong maiko-content kasi wala yung isang cellphone ko So sa ngayon, nangihiram lang ako ng cellphone para makapag-live. At dahil sa wala akong content, inatupag ko mag-live at saka nababoring ako, mag-isa lang ako dito sa bahay. So, inila-live ko na lang para may kakwentuhan, yung mga ganun. Kasi pag tinanaw ko yung 4 na sulok ng bahay namin, baka ma-stress ako ba? Kaya, nagla-live ako para may kakwentuhan, yung ganun, malibang, yung mga iniisip ko ba? Kasi ang problema kasi yung iniisip ko, hindi ko alam kung iniisip ba nila ako, charot. Hindi ko alam kung iniisip nila ako Ako naman isip ng isip. So, para hindi ko sila isipin, magla-live na lang muna ako. Kasi kung minsan may araw na paparating na si Judith, kakatok sa aming pintuan. So, para hindi ko isipin yung mga Judith ko, mag-live na lang ako para kahit pa paano malibang ako. Mga ganong eksena. O, diba? Uy, Migoy, pumayat ka, Nakita ko sa mo, dati pala mataba ka, no? So, ngayon pumayat ka na. Pero, okay lang yan. Ako nga rin nagtatry akong pumayat. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako pumapayat. Ang dami ko ng exercise, ang dami ko ng diet. Hanggang ngayon, hindi pa ako pumapayat. Hindi ko nga rin alam kung saan napupunta yung dinadiet ko.
Oo, may pagkakataon pa nga na hindi na ako magkain ba, pero ayaw mag-diet. Ano yun, ayaw pumayat. Sige lang ang diet ko, pero hindi ako pumapayat. Nakakaloka yung mga ganong eksena na hindi ko alam kung saan nagagaling yung yung mga taba, char. Sa taba ng dami ng iniisip, so parang ganun na lang yun. So yung diet, ewan kung paano pan-diet ang mangyayari doon. So mahirap mag-diet, oo, mahirap pumayat, pero madali lang tumaba para sa akin. Madaling tumaba, pero mahirap pumayat. Kaya ayun, continue lang ako sa pagda-diet. Oo, hanggang ngayon diet pa rin, pero hindi pumapayat. So siguro kulang sa exercise. Ang tagal ko na rin naman hindi nakapag-exercise. So may pagkakataon na nagsusumba ako tuwing Sabado, kaya lang gusto ko sanang i-live yun eh. May nagsusumba kami. Kaya lang masi-CPR ako kasi yung sounds na ginagamit nila. O, isa pa yun. Tapos share revenue. Wala na nga akong revenue. I-share ko pa, di ba? Di pa nga ako nasahod, sa ulan pa lang eh. Sa ulan pa lang ako nasahod. Kaya sa kay Lolo, hindi pa ako pinapasahod ni Lolo. Ang tagal-tagal ko na sa kanya. Pero panay ang mukbang niya sa akin. O di ba? Nakakaloka yan si Lolo na yan. Sabi ko nga sa sarili ko makita ko yan si Lolo, balatan ko yan siya, char. Balatan no? Para magpapabalat naman si Lolo sa akin kung meron naman siyang lola, di ba? May apo na nga sila, charot. Ayun, 5 minutes na lang mag-e-end na ako. Ayun. Busy lang ako, Tia KitKat. Naglilinis pa ako ng bahay. Uy, bakit? Gahapon ka na naglilinis ng bahay. Di ba sa umaga yung ginagawa, char? Ang ka-Joel, pagkatapos maglinis ng bahay, meron pa rito sa bahay, daanan mo pagkatapos mo dyan, o diba? Ayan, sa akin, host, di na ako, sinadyang pumayat. Pumayat lang ako dahil na, trigger blood sugar ko. Sa blood sugar. So, parang tumaas yung sugar mo, parang ganon. Ganun ba yun, Migoy? Ako hindi kasi ako sa ngayon konti lang yung kinakain kong kanin kasi lumalabo yung mata ko kasi yung kanin maraming sugar yun, 'di ba? Nagbabawas ako ng kanin kasi yung mata ko lumalabo. Si Lolo what? Si Lolo. Sabi ni Lolo, what? Ano sabi ni Lolo? What? Ganon. Ayan, Uncle Joel, pagkatapos maglinis dyan, meron pa rito sa bahay. At kung sinisipag ka pa, pwede ka na rin magugas ng plato namin, char. Ayun, pero hindi, tapos na rin ako maglinis. So, bago ako mag-live, nagligpit muna kami ng bahay namin. Kung kinakailangan nga tupiin namin yung bahay namin, tutupiin namin eh. Kaya lang hindi siya matupi-tupi. Oo. So, naglinis na lang kami, nagligpit. Bago ako mag-live. Tapos, ayun, dumidilim na nga din. Maaga pa lang pero madilim na kasi nga makulimlim at umuulan, kumukulog at kidlat dito. Oo. So may paparating daw na bagyo. May bagyo na nga dito sa amin, bagyo doon sa bandang doon bagyo. Tapos sa baba ng Bagyo Pangasinan. Tapos may bagyo pang paparating. O di ba? Ang dami ng bagyo. Ayan. So balik ka ulit so hindi ka na magda-diet yan, Migoy. Papataba ka na lang, parang ganyan ba? Hindi ko sinadyang pumayat. Ako talaga gusto kong pumayat. Sinasadya akong pumayat. Kaya lang hindi ako pumapayat. Baka sa susunod na live ko mag-exercise sa plaza. Kasi nga kailangan ko talagang pumayat. Kailangan ko talaga mag-diet ng bonggang-bongga. Kaya lang napakahirap mag-diet. Oo. Tapos sasabayan mo pa magkakape ka. Kape lang okay na eh. Alam nyo guys, 1 oras na ako naka-live. 1 oras na rin tong kape ko na hinihigo ko na hindi ko pa nauubos. Hindi ko pa nauubos yung kape ko. Konti-konti ko lang hanggang sa matapos yung live ko. Oo. Tapos paparisan pa natin ng putlong. Yung putlong hanggang ngayon malamig na rin. Hindi ko pa rin maubos-ubos kasi kakadaldal ko ba.
So, ayan yung yung tanghalian ko. Hindi ako kumain ng kanin ngayong araw na to. Kasi nga, diet. Tapos, nakadalawang kape na rin ako. Oo, nakadalawang kape na ako. Almusal at saka ngayon tanghalian, mga bandang alauna nagkakape ko. Hanggang ngayon, ito pa yung kape ko. Hindi ko pa nauubos. Ayan. Wow, ang dami naman yan, Sir Uding. Gatas ba? Alcohol? Bakit? Tapos yun, mamayang gabi, malamang magkakape lang din ako at hindi na rin ako kakain ng kanin. Kasi nga diet eh. Kaya lang kahit anong diet ko, chubby pa rin ako. Nagtataka ko sa sarili ko kung bakit ganun. So, exercise lang ang katapat siguro, no? Kasi gusto ko magkaroon ng abs. Absolutely sexy body. Char! Parang gano'n eh, no? Di naman, okay, kahit hindi tayo maganda, basta sexy, okay na, panalo na, char. Gusto ko lang, wala lang, gusto ko lang, ato, ang lakas mo sa kapit po, host. Ano yan? Kapit? Saan ako malakas? Ang lakas. Ang lakas mo sa kapit po, host. Saan ako malakas, Sir Uding? Saan ako kumapit? Sir Uding, hindi ko na-gets. Saan ako malakas? Malakas ako kumapit. Sa nino? Kanino? Malakas ako magkape, hindi naman masyado kasi umaga, tanghali, gabi, so 3 times. May pagkakataon na 2 beses lang ako magkape sa isang araw, pero hindi ako kakain ng kanin. Oo, hindi ako kumakain ng kanin. Pagkakain lang ako, mga siguro 2 o 3 kutsara lang kasi nga talagang diet. Kasi yung mata ko, pag dumami yung kinakain ko ng kanin, lalabo yung mata ko. Oo, lumalabo yung mata ko. Nakasalamin nga ako ngayon eh. So, mahirap gumamit ng cellphone kapag nagbe-blurred yung mata, hindi ko mabasa siya. So, nagsasalamin ako. Tapos yung salamin ko meron din anti-radiation. Kaya ako sa kape yung umaga lang. Oo, masarap magkape sa umaga, 'di ba? Pero bago ako magkape sa umaga, umiinom muna ako ng warm water. Pagkatapos a few minutes magkakape naman ako. Nakasanayan ko ng uminom ng kape kape tuloy. Nakasanayan ko na uminom ng mainit na tubig pagkagising ko. Pagkagising ko yun ang una kong gagawin eh. Bukod sa pumunta ng CR, ang next yung mag-iinit ako ng tubig. Tapos iinom talaga ako ng mainit na tubig. Yan. Iinom talaga ako ng mainit na tubig para yun talaga yung kailangan eh. Basta kailangan uminom ng mainit na tubig pagkagising, ganun. Tapos, kalahating oras o 1 oras, saka ako magkakape. Oo. Tapos, wala na tinapay. Kape lang talaga. Masaya na ako dun sa kape. Parang busog na nga ako kapag nakapagkape ako. Chocolate coffee. So, hindi ako bumibili ng ibang kape, kundi chocolate coffee lang. Yan lang nasa screen ko. Yan yung madalas na kinakape ko, chocolate coffee. Kaya siya KitKat kasi mahilig ako sa chocolate. Oo, chocolate talaga yung kahinaan ng mata ko. Sabi ko nga kakain muna ako ng chocolate. Minsan lang naman may chocolate lagi naman akong bulag sabi ko ganun. Pampalabo ng mata. Kasi kapag matamis, talaga, lalo na yung kanin, pag kakain ako ng kanin, 3 kutsara lang ng kanin. Tapos, madaming ulam. Hindi ako malakas kumain ng kanin. Sa ulam ako bumabawi. Gulay, lagi ako gulay or isda. Tapos, itlog, ganun. Diet kasi, tsaka isa rin yung sugar ko. Pag lumabo yung mata ko, sa pakiramdam ko, tumataas yung sugar ko. Tsaka makate. Alam mo yun, kapag mataas yung sugar mo, makate sa katawan, siguro makaka-relate din dito si Migoy. Kasi 'di ba Migoy, kapag tumaas yung sugar mo or makati. Makati siya pag mataas yung sugar. Makati sa wala ka naman allergy pero kumakate. Ganun kasi yung nafe-feel ko kapag tumataas yung sugar ko. Lumalabo yung mata ko tapos makati yung skin, makati sa skin. Ayun. Oo, tama host. Ayun, tama ako, 'di ba? Salamat sa correct sa akin. So, ilan na yung tama ko, char? Pass your paper, charot. Tapos ayun. So, kaya konti lang yung kinakain ko. Kaya nga
nagda-diet ako, mas mahilig ako kumain ng tinapay, kaya ititinapay ko na lang kaysa magkakanin ako. Pero hindi din madalas sa tinapay kasi sabi nila, yung tinapay nakakatanda daw siya, parang nakaka-mature kasi yung mga ingredients na ginamit doon. Pag bumaba naman, need chocolate. Yes. Oo, kailangan ng chocolate. Yung kasi, para ma-balance yung sugar. Hindi kasi pwedeng kulang ka sa sugar, hindi rin pwedeng kulang ka sa asin. Dapat equal. Oo. Kailangan mo nang kumain ng chocolate para tumaas ng konti yung sugar mo at saka yung energy. Tapos, nakakatulong din kasi yung chocolate sa heart. Oo. Meron kasi siyang omega 3. Lalo na yung dark chocolate, nakakatulong siya sa puso. At saka sa, sa sugar mo, yung dark chocolate. Yun yun. Kaya copyright. Kaya kaya KitKat kasi mahilig ako sa chocolate. Okay na ako sa chocolate. Oo. Tapos pinakagusto ko sa chocolate yung dark, yung mapait-pait ba, yung may ganun. So masarap 'yun. Oo. Kaya ang ginagawa ko, konting kanin lang. Tapos tinapay din, konti lang din sa tinapay kasi hindi rin maganda yung tinapay kasi magiging bloated yung tiyan mo kapag marami kang tinapay. Tapos more water. Oo. Hindi din ako umiinom ng mga soft drinks or makukulay na mga palamig, inumin, ganun. Tubig lang, more water talaga ako. Yun lang, kaya tataka lang din ako sa sarili ko. Sige yung diet ko, pero ang taba-taba ko. Ang taba ko, saan nga ba yung banda yung taba ko? May time na pagod, wala namang gana, kaya need vitamin D. Hindi na ako nagba-vitamin D. May time talaga na wala kang gana kumain. Kahit gusto mong kumain o kahit anong sarap ng pagkain, hindi wala kang gana, hindi ka gaganahan kumain kahit na may pagkain. Oo. Ako kasi nasanay na rin ako na konti yung kinakain ko. Konti na lang. Nasanay na ako dun. Tapos sige yung diet ko, ewan ko kung bakit hindi ako pumapayat. Yung taba-taba ko talaga, so ito yung inaano ko na, ipinupush ko talaga na makapag-diet ako kasi taba ko, nakakaloka yung taba ko. Kaya gusto ko talaga na mag-diet. Kasi ang taba ko eh. Tapos sige yung diet ko pero ang taba-taba ko pa rin. Yun doon ako nagtataka. Kundi na nga ako kumakain ng kanin pero mataba pa rin ako. Doon ako nahihirapan. So ang gagawin ko na lang siguro, exercise. More exercise na lang yung gagawin ko. Baka yun na lang yung kulang. So more papawis, parang ganun. Dati kasi ganito. Pero ngayon tumaba na. Tago natin yan. Kaya ngayon, ang taba-taba ko na, so kailangan ko talaga mag-diet ng bonggang-bongga. Diba? Kaya, ayun. Hindi ko rin maintindihan kung bakit, mabilis akong tumaba, pero mahirap pumayat. Kaya ang ginagawa ko, konti-konti lang talaga yung kakainin ko. Kaunti-kaunti lang. Kasi ayaw kong bloated yung katawan ko. Kailangan maintain lang talaga. Ako ang mataba po host. Hindi naman ikaw mataba, Sir Uding. Sakto-sakto ka lang. Pero si Migoy, ang laki ng pinayat ni Migoy. 'Di ba Migoy? Kasi pag nakikita ko si Migoy kapag premiere niya, so magluluto siya. Kadalasan pangagulay yun ang palaya. Palaya, malunggay. Nakita ko siya nagluluto siya. Ilulutuin niya muna yon. Pagkatapos niya magluto, magbumukbang siya. Oo. Ngayon, ang laki na ng pinayat ni Migoy. Ang laki na ng pinagbago niya kasi laki na ng pinayat niya. Pero sabi niya hindi niya sinasadyang pumayat. Ako sinasadya akong pumayat pero ayaw pumayat. Ayaw pumayat kaya lang, no? Yung may mga tao mabilis pumayat o may mga tao talagang na-maintain nila yung katawan nilang gano'n na talaga or slim talaga sila. Ako kasi tabain. Ito ako dati taba-taba ako. Ayan. Ang taba-taba ako dito. Hindi, saan ba? Basta mataba ako. Basta mataba ako. Tapos, yun, nahirapan akong pumayat.
Mahirap pumayat. Kaya maintain ko lang yung diet lang talaga ng diet. Konti lang yung kakainin. Kasi mahirap talagang pumayat. Madaling magpataba. Para sa akin. Para sa akin. Madaling pumayat yung mga taong slim na yung katawan nila. Pero ako kasi nahirapan akong pumayat. Madali lang magpataba para sa akin. Kainin ko lang ng kainin lahat ng mga pagkain na makikita ko Kaya lang pag magda-diet na, yun, ang hirap. Ang hirap talaga mag-diet. Kaya may-maintain ko lang yung ganito kong katawan. Sa ngayon, ganito pa yung katawan ko. Ito ko ngayon Ngayon na. Nasaan ba ako? Ito ako ngayon. Ito ako ngayon. Bago lang to. Nung last pa to 3 months ago. Last 3 months ago. Ganito ako ngayon. Pero ngayon grabe na. Kailangan ko ng pumayat. Talagang bonggang-bongga. Ito ko ngayon. Ayan. Nangalahati ba? Hindi naman. Sino? Ikaw? Kung ikaw, oo, nangalahati ka. Laki talaga ng ipinayat mo. Laki talaga yung pinayat mo. So guys, nagpi-play ako ng mga watch art. Nagpi-play ako ng mga video. Ng mga friends ko na kulang pa yung WH. Nagpi-play talaga ako ng mga 62 videos na piniplay ko. Pero nagpahinga ako ngayon. Pahinga ako sa pagpi-play kasi isa na lang yung cellphone ko. Dati kasi ayan, mga piniplay kong video, mga Premiere, dami niyan. Pero ngayon pahinga ako sa pagpi-play kasi isa lang yung yung cellphone ko. So pag nag-play ako, 17 hours ang aabutin niyan pag nag-play ako. So, hindi ko na magagamit yung cellphone ko kapag nag-play ako kasi isa lang Tapos, sasabayan pa ng call at saka ng messenger. So, mawawalan ako ng time. So, ang ginawa ko, nag-stop muna ako sa pag-play. Kaya, sa ngayon, mag-live lang muna ako. Live lang muna kasi wala pang content. Ayun. So, ngayon, sinisikap ko po para doon sa WH ko. Ang inaano ko, live lang, ganun lang. Ano ba? From 87 kilos, bumaba ng 53. Ay, ganun. Pares yata, ganyan din yung yung timbang ko. Kung hindi 53, 52 yung timbang ko ngayon. Pero kasi lalaki ka, so mas mabigat ata ang lalaki dapat, di ba? Kaysa sa babae. Okay, dahil ang timbang ko 53 or 52, so mas mataba pa ako sa'yo. Mas mataba pa ako sa'yo, Migoy. Kaya ang goal ko, ang gusto kong timbang ko 48 or 49. So, na-achieve ko na yun yung 49, kaya lang tumaba ulit ako. Pero ang gusto kong makuha talaga na timbang is 48. 48 ang gusto kong makuha timbang. So, kailangan ko pa na more exercise at saka more diet. Pero mas malaki makapayat yung yung exercise kasi pagpapawisan ka ng bonggang-bongga. Tapos sasabayan mo rin siya ng konti lang na pagkain, no? Ganun. Tapos more water. Ako kasi kung minsan napapakain lalo na kapag ka-chocolate. Naku, ang hirap tanggihan yan, nakakaloka. Laki ng binaba, 1 month lang po, biglang bagsak. Ang bilis naman. Ang bilis ha. 1 buwan lang yun, nagawa mo agad yun. Grabe paano ba nangyari? Ganun kabilis. Ako, gusto ko rin na mabilis na pumayat, kaya lang, nahihirapan talaga akong pumayat. Na ngayon, tiis na nga ako, tinitiis ko nang hindi kumain. Oo, tinitiis ko na. Tapos yung, talaga, konti na nga lang yung kakainin ko, pero mataba pa rin ako. Bigla akong, bigla nga, ang laki ng pinayat mo talaga, Migoy. Ang laki talaga ng pinayat mo, totoo. Kaya nakakagulat Niisip ko, ano ba nangyari, di ba? Kasi malaki ka, mabilis yung pagpayat mo samantalang ako nagda-diet ako, ang tagal kong pumayat. Pero ikaw nagawa mo mabilis lang, pero hindi inaasahan sa 1 buwan ganyan na agad yung katawan mo, di ba? So ang bilis.
Ang bilis mo talagang pumayat. Ako kasi, hirap talaga ako pumayat. Nahirapan akong pumayat. Pero konti lang yung kinakain ko. Mga 3 kutsara lang na talaga na kanin. Yung kinukuha kong kanin. Tapos, ulam. Ganun. Tapos, inom ako ng maraming tubig. Tapos, umiinom din ako ng gamot. Nasa na ba yun? Yung gamot na yun para sa dugo. Kasi, kulang ako sa dugo. Walang diet yan. Lakas ko pa rin lumamon. O talaga? Paano? Paano nga? Sige nga. Paano nga? Ako kasi nagda-diet pero hindi ako pumapayat. Pero ikaw wala kang diet, pumayat ka. Nandito yung gamot ko eh. Nandito yung gamot ko. Dito ko nilagay. Ito yung iniinom kong gamot kasi kulang ako sa dugo. Ayan. Ito, kulang kasi ako sa dugo. So, ito, kailangan ko uminom nito para sa dugo. Paubos na nga yan eh. Isang laklakan ko na lang yan. Hindi ko alam mo, sala. Kala ko naman na i-share mo paano pumayat, di ba? Ako kasi talaga, nanonood pa ako ng YouTube kung paano yung pag-diet ba. Nanonood pa ako ng YouTube. Minsan nga, sa gabi, saging lang yung kakainin mo pero hindi pa rin talaga na pumayat kasi alam mo yung pag gutom ka tutunog yung tenga mo. Tutunog yung tenga mo tapos nakakahilo tapos iinom ka ng tubig tapos kukulo yung tiyan mo yung ganun. Talagang lipas ka na sa gutom mo nun eh. Tapos sabi ko na lang sa sarili ko, aba, hindi na tama ito, nahihilo na ako. Sabi ko, kakain ako. So, bibili ako ng itlog niya, magprito ko ng itlog. Oo. Pero yung isang itlog na yun, hindi ko mauubos yun kasi yung yellow lang naman yung madalas na kukunin ko doon, yung yellow yung yellow lang ng itlog yung madalas na kinukuha ko doon. Kadalasan matitira talaga yung white. Oo. Pero dalawa yun, dalawang egg. Hindi ako kontento sa isang egg. Dapat talaga dalawa. Tapos yung isang egg, makakain ko yung white. Pero sa ikalawang egg, ang makakain ko lang doon yung yellow lang. Tapos matitira na yung white doon. Hi, Jim. Sino to? Si Jim. Hello, Jim. Jim loves. Sino? Teka lang. Add moderator. Replace pin ko. Bakit? Hindi ko siya kilala. Jim Love, True Beautiful. Teka lang guys, nalulutang ako ron. Everyone, nice to meet you. Jim, True Beautiful. Lisung TV, good afternoon. Lisung TV, thumbs up. Hi Lisung, Lisung Sun, hello, good afternoon. Thank you for coming on my live. And thank you so much. Pero si ad moderator, sana wag sila wag sila bad, no? So hindi ka sila kilala. Pa-check daw? Ano nangyari? Naglalagay ako ng moderator, remove as a moderator. Bakit? Ano nangyari? Ayun, may jacket na siya. Guys, pasensya na ha. Hindi ako expert. Siya na. Pasensya na. Add moderator. Ayan. Tapos sila, Jim. Teka lang. Puntahan ko siya kasi hindi ko siya kilala. Uy guys, meron tayong nakapin. Teka lang guys. Ano daw? Lisong soon. Thank you ha. Thank you for coming. Madugo yan guys sa utak. Hindi ko alam kung paano ko siya i-entertain. Teka lang, check ko lang si Jim Love. True Beautiful daw. Sana all beautiful, bre. Sana all beautiful, di ba? Ayan. Bakit? Go to channel. Ninja siya. Guys, pa-kick out. Oh my God. Anong gagawin ko sa kanya? Mabuti hindi ko siya binigyan ng jacket, guys. Grabe. Anong gagawin ko? Pa-advise. Hello guys, meron ako 2 viewers. To guys, si Jim Love, pasilip guys. Mabuti hindi ko siya binigyan ng jacket. Hindi ko siya binigyan ng jacket. So, pasensya na. I'm sorry, Jim Love. I'm sorry.
Tapos, check ko nga si Lee. Alam ko si Lee Sung Sun. May channel naman talaga yan siya. Kailangan ko mag-ingat guys kasi baka masipa ako. Ayan. Lee Sung Sun, I'm here on your, dito ko. Channel. This one. Upcoming. Pero yung isa, I'm still watching Lee Sung Sun. Yung isa guys, grabe naman, 'di ba? Oo nga, tama, 'di ba? Uncle Joel, grabe, mabuti hindi ko siya binigyan ng jacket. Oo. Sabi ko hindi ko siya kala, sabi kong ganun. Tapos sinundan ni Lee Sung Sun. Si Lee Sung Sun, nakikita ko yun sa mga StreamYard. Madalas yan dumadayo sa mga StreamYard. Nakikita ko siya sa mga live. Tapos yung gym hindi ko kilala. Kaya mabuti you are wet. Oh, grabe no. Grabe. Grabe guys. Mabuti hindi ko siya huwag mong jakitan. Oo nga alam kong hindi ko siya dapat jakitan kasi baka magbaba ng bahay na na nakakaiba. Kaya hindi ko talaga binigyan ng jacket. Grabe no, Uncle Joel. Yung diyan magkakaroon ako ng strike or masisira yung channel ko kapag binigyan ko ng jacket yan. Grabe siya, no? Ano yan, dapat si Nightboot, si Pain ni Nightboot. Tama ba ako, guys? Grabe siya. Anong gagawin ko? Hide ko na lang siya. Hide ko siya kasi hide this channel. Ayan. Naka-hide na siya. Hinide ko na lang siya. Kasi hindi siya pwede sa ko. Oh, na-hide ko na siya, Uncle Joel. Hindi kasi siya pwede. Hindi siya pwede. So, masisira yung ko. Lalo na kapag StreamYard, ay nako, wala. Hindi ma-strike yung channel, kundi didilitin ni Lolo yung channel ko kapag sa StreamYard yan. Ay nako, kaloka siya. Nakakaloka siya. Bakit ganyan? May mga ganyan, no? Mga walang magawang matino. Hinaid ko na lang, mas better pa kaysa kung ano pa ang magawa niya. Grabe, profile pa lang niya, ganun talagang may mga may mga ganyan talaga na ewan. Sampal. Hi, Don Diego. Hello. Good afternoon, Don Diego. Kumusta? Ang tagal mong hindi nagpakita. Ang tagal ko rin hindi nagpunta sa live mo, Don Diego. Kumusta na? So ngayon lang ulit ako nag-active Sir Don Diego kasi medyo na busy ako. Pero sa susunod mangingisda na naman ako kasi yung bahay ko wala ng pag-angat. Kaya dadayuhin ko na naman ang bahay mo, guguluhin at yayanigin ko yung bahay mo, Sir Don Diego. Ayan. Guys, si Don Diego, guys, nag-aayuda yan ng maraming banana. Inayudahan nga ako ng banana niyan Sampal. Anong sampalin ko sa'yo, Don Diego? Sana all. Nabisi ako sa mga dami kong Judith. Nabisi ako doon kasi ma-stress ka talaga sa dami ng Judith mo, Don Diego. Kaya ayun, inatupag ko muna si Judith bago gumatok sa aming pinto. Meron pa nga upcoming Hindi ko pa naasikaso kasi umuulan. Ayan, pasampal. Okay. OTW. Ang galing no, mabuti hindi ko siya binigyan ng jacket. Grabe siya. Yung pumunta sa ko. Replace pin. Ayan, Sir Uding, palitan na kita. Si Don Diego naman. Ayan, pasampan lang din dito. Ayan. Mabuti hindi ko talaga siya binigyan ng jacket. Nakakaloka yung mga ganong nilalang. Wait lang. Meron akong ads. Meron akong ads.
Ang dami mong kape. Oo, kasi maulan dito, so masarap magkape, o, 'di ba? Maulan dito, lakas nga ng ulan, kumukulog at kidlat nga eh, pero mistap yung ulan, pero kanina ang lakas. Masarap magkape sa panahon ng tag-ulan. Oo, kasi pag maulan, 'di ba, medyo malamig. So kailangan natin magpainit. Daanin na lang natin sa kape yan. Yan, makibukas nga ng ilaw, yang madilim na. Ilaw daw. So daanin na lang natin sa kape, yung yung lamig ng ulan. Maulan na kasi. Yan. Notify Don Diego, done. Nag-notify na ako. So okay na. Ayan, nag-bell on na ako. Premiere 4 hours, 27:8:30, okay? O, ako at dating dikit tayo, 'di ba? Waiting na lang ako sa mo, sa premiere mo, o 'di ba? Ano ba yung waiting pala, waiting. Ayan, sinugod na sila. Sinugod na sila. Sana hindi magalit si Lolo sa akin, no? May wangwang. Nasa highway kasi kami, kaya nasa highway kami, kaya maingay yung mga dumadaan. Thank you. Maraming salamat din po sa iyo, sa Don Diego, sa pagpunta mo, sa pasilip mo. Thank you so much. Pa-end na nga rin pala ako. Meron na lang akong 6 minutes para 2 hours na. So, kanina lang kasi bala ko 1 oras at kalahati. Kaya lang pagkwentuhan pa ako kay Migoy, kaya umabot na magiging 2 hours na. Ayun, maraming salamat, Don Diego, sa pagpunta mo. Ay, nandirito na rin si El Potente. Friends ko din 'to si El Potente. Waiting lang ako dito. Okay na, done ako sa mga premiere mo, Don Diego. So mag-e-end na rin naman ako, pa-end na ako. 6 minutes na 4 minutes na lang. O, 'di ba, matatapos na. Uy, ang dami mo naman premiere, sana all. Ayan, Dan Tamsak Don Diego sa upcoming 27:30. Ang bilis ni ang bilis mo, Uncle, Ang bilis ni Uncle makapunta doon sa premiere niya. Mula 27, ang dami. Tamsakan ko na yan lahat. Pasampal nga din. Pasampalin ko siya ng bonggang-bongga. And then, andito na ako, Don Diego, sa lahat ng premiere mo. Oo, tinamsakan ko na lahat. At hindi na rin ako maghihiwan ng bakas para mabilis ko matamsakan silang lahat. Oo. Nag-bell all na rin, notify on na din ako para sa time ng premiere mo, mag-pop up na lang siya rito sa CP ko. Ayan. Ay, naku, salamat Salamat sa palipad. Thank you so much, Don Diego, sa binigay mo. Maraming salamat. Ayan. Nagtamsak na ako sa lahat ng premiere mo at notify, o, 'di ba? Sana all maraming premiere. Ako hindi pa ako makagawa talaga ng video ko. Ayan. Thanks, pambili ng kape. Pasampal na din. Maraming salamat, Don Diego, talaga. Grabe, sobra. Thank you sobra talaga ng marami, sa pinalipad mo. Thank you. Di na ako nag-iwan ng bakas. Nagtamsak lang ako ng bongga. Lahat ng premiere mo. Oo, nagtamsak na ako. Okay? And done. Sana all na lang maraming premiere. Ako wala pa ako may upload. Talaga. Wala pa ako mai-upload. Ayan, done na ako sa lahat ng binaba mo. 3 minutes na lang, mag-e-end na ako. Maraming salamat sa inyong lahat sa pag-support at sa pagtambay. Sa lahat ng mga nagpunta sa aking live, thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. Thank you sa support ninyo. Oo. Ya, keluhan kita. Udah sih apa coba? Baik dah. Ada dia juga. Untuk ikut menjana.
Ayan. Ano yan, tagluto ka lang. Ano yung magluto ka lang ng itlog, meron ng pang premier. Oo, pwede rin naman yun. Kaya lang, mas maganda na medyo haba-habaan yung ano, yung premier. Oo. Hindi kasi ano, kaya wala pa akong premier kasi ano, yung intro ko tsaka yung outro ko wala sa akin eh. Wala kasi akong cellphone. Nanghiram lang ako ng cellphone ngayon para makapag-live, para update lang ba. Oo, parang update ko. Kaya ayun. Sa ano, 2 weeks pa ako. 2 weeks pa bago ako mag-upload ng premiere ko. Pero marami na ako na-iPhone na video ko. I-edit ko na lang siya. Edit ko na lang yung ano, pagdikit ko na lang ng ano, audio na lang kulang, tapos intro, outro, at tsaka yung background music. Yun na lang yung kulang ko. So meron ako dito 2 video, umaabot siya ng 9 minutes yung video na yun. Kaya lang nihintay ko pa yung ano ko, yung cellphone ko. Wala pa kasi. Nasa malayong daigdig yung cellphone ko. Kaya eto, live lang muna ako para pang-update. Ayun. Mahirap po lang cellphone. Ay, ano to? Ay, wala. Wag na mag-intro. Ano pang pahaba rin kasi yung ano, kung lalagyan ko siya ng intro tsaka yung outro. Oo. Maiksi lang naman kasi ako magvi-video, siguro mga ano lang, 4 minutes lang yung mga ganon. So kapag nilagay ko yung intro tsaka yung outro ko, medyo hahaba pa siya ng kaunti. Oo, kaya kailangan ano, pero ano, okay lang yon kasi naipon naman yung ano ko, yung ano ko, yung video. So bali parang may 3 video na rin ako yung may upload kapag dumating yung cellphone ko. 2 weeks pa bago ko makapag-upload ng aking content. Kaya mag-ano muna ako, puro live lang ng ganito. Pang-update na rin sa WH ko, ganun lang. At saka naka-standby lang dito sa bahay, halos walang magawa. Kaya eto, live lang muna ako. Tapos mamayang gabi, ayun, kailangan ko ng mangisda at mag-join sa mga live. Ayan. Oo. Pansampal nga din po. Ganon. Ako walang intro, walang edit, diretso sa upload. Ganon. Sige nga, itry ko nga rin yun. Wala nang edit. Kasi yung ano ko kasi, content ko kasi, 'di ba, ano yung pagluluto. So kailangan ko talaga yun i-edit. Kasi minsan bumula na yung ano ko, yung sinabawan ko umapaw. So kailangan kong tanggalin yun. Yung sinain ko mamaya nasunog na. So kailangan kong ikat yung video na yun. Kasi nakakahiya, no? Char. Kaya ni-edit ko pa. Pero hindi pa ako nakapag-try na nag-upload na hindi ko ini-edit yung video ko. Lagi ko ini-edit kasi pag mag-upload ako ng video. Tapos lalagyan ko pa ng intro, outro, tsaka background music, how to set up Google payment for YouTube salary. Ay, may ganon? Sineset pa ba yun? How to set up Google payment to YouTube salary? Sineset up pa ba yun? Di ba kapag magsusweldo ka na kay Lolo, isisend na lang ni Lolo sa ano mo yon, sa account mo, sa bangko mo, parang ganoon, di ba? Pero nakita ko dito sa ano mo, isiset pa. Talaga bang isiset pa how to set up payment from YouTube salary? Alam ko kasi ako yung Google AdSense, 'di ba? Tapos meron naman akong bank account. 'Di ba doon na 'yun i-send ni Lolo sa sa bank account mo? Ako, 'di ba? Yung salary mo doon sa YouTube, doon na ni YouTube sinisend. Maganda ngayon, buo, walang cut-cut. Ang importante kung kaya mo magpakita sa cam habang nagluluto. Oo nga. Kaya ko naman na-try ko yan, yung nagluluto. Kaya lang, umiinit yung cellphone ko.
kapag magluluto ako, umiinit yung cellphone ko eh, kaya hindi rin ako makapagpakita. Nagtry nga rin ako na mag-live habang magluluto. 3 beses ko ginawa yun, laglag yung LS ko eh, kasi umiinit yung cellphone ko. Kaya hindi kakayanin. Kaya kapag nag-LS ay pag gagawa ko ng content ko, cut lang ng cut, hindi ko na ini-standby yung yung stand ko sa hindi ko na ini-standby yung cellphone ko dun sa tapat ng niluluto ko. Seconds lang, binivideo ko lang kada 1 minute, parang ganun, i-video ko. Tapos, pag na-video ko na, cancel na ulit. So, pag dudugtungin ko na lang yung mga video ko para maging isang content. Dati kasi tinatambay ko, meron akong stand, itatayo ko na lang yan doon sa harap ng niluluto ko. Kaya lang umiinit yung cellphone ko. Naglalag siya kapag sobrang init. Hindi niya kakayanin. Naglalag siya. Kaya ang ginagawa ko, konting seconds lang o 1 oras lang, ay 1 minuto lang, cut ulit. Tapos standby ulit, ganun ginagawa ko. Kasi naglalag yung cellphone ko eh. Cellphone lang yung gamit ko sa pagbibideo ko. Kaya ayun, mahirap yung yung walang cam na maganda. So, cellphone talaga yung gamit ko pag mag-upload ako. Iinit at iinit talaga siya ng bonggang-bongga. Oo nga na, walang intro yung mo. Makati to Montalban. Wala nga siyang super init, no? Tagay din ako sa Makati, sa Echantos. Taga Makati ako. Diyan ako pinanganak sa Makati, Echantos, sa may PRC, ganun. PRC. Dating PRC pero ngayon tinanggal na nila. So hindi na siya Ayan, baka naman kasi nakabukas hindi. Load lang yung gamit ko. Load lang yung gamit ko kapag naggagaya ngayon, naka-live, load lang yung ginagamit ko. Wala kaming internet, wala kaming wifi. Load lang yung gamit ko talaga. Pa-end na din naman. Sa bagay sa'yo mas madali, 'di ba? Kasi parang travel yun sa'yo, kaya madali lang. Sa akin kasi talaga kailangan i-edit yun. Yung pag nagluluto, kailangan talagang i-edit. At ayun na nga guys, naka 2 hours na ako. So mag-e-end na ako. Maraming salamat sa nag-standby, lalo na sa iyo, Uncle Joel. Kaya nga kapag nag-video dapat wala kang data. Close mo lahat para walang nag-pop up para di mag-lag. Oo, ganun naman yung ginagawa ko kapag nag-video ko. Naka-off yung data ko. Naka-off talaga yung data ko, pero talaga umiinit siya kasi syempre pag nagluluto, 'di ba, mainit yung singaw ng shilling, tapos yung niluluto mo pa, mainit siya. Kaya kapag nagluluto ako, mabilisan ko lang tinatapat yung cellphone ko sa binivideo ko. Tapos pag nakuha ko na yung gusto kong makuha doon sa video ko, i-close ko ulit yung cellphone ko. Tapos sa next na, halimbawa, ginisa ko muna, tapos ilalagay ko yung mga nilalagay ko, tatakpan, pakukuluin, tapos cut. Pag malambot na, saka ko ulit bivideohin, mga ganun. Pag mga seconds lang ulit, halo-halo, tapos titimplahan ko na naman siya habang binivideo. Tapos cut na naman hanggang sa maluto, tapos video ulit, luto na, lalagyan ulit yung mga ibang gulay na dapat na ilagay, halo-halo, tapos cut. Ang mangyayari, dugtong na lang yung video gagawin ko para maging isang content siya. Kasi kung i-standby ko, mainit.
iinit yung cellphone ko, nalalag siya. Eh, kay bago-bago pa lang naman yung cellphone ko, tapos maglalag dahil dun sa, init ng niluluto ko. Kaya, kailangan ko talagang i-edit. Tapos, kailangan ko rin siya lagyan ng intro. Mas maganda sa luto pag nandoon sa video. Oo, kaya lang mainit kasi yung cellphone ko. Pero sa ngayon, ano ko na rin nasasanay na rin ako kung paano ko siya iiwas sa init. Pero dahil sa di marunong, di ba? Oo. Ayun. Tapos lalagyan ko pa talaga siya ng intro para hindi basta nilalagyan ko siya ng intro, ganun. Kasi maiksi lang naman yung video ko. Pampahaba din kasi yung intro tsaka yung outro. Depende kasi kapag pritong itlog lang, mabilis lang yun. Seconds lang yun 'di ba? Maglaga ka rin ng itlog, mabilis lang din. Oo. So nilalagyan ko ng intro para hindi siya boring konti. Tapos lalagyan ko rin ng audio para hindi rin boring konti. Kasi ngayon nilagyan ko na siya ng twist, nilagyan ko na siya ng motivation. Parang humuhugot pa yung mga ganun. Pang motivation lang din. Para hindi maboring sila pag ginawa ko siyang premiere. Hindi sila maboring, hindi sila aalis kasi papakinggan nila yung audio. Sa audio kasi at yung motivation na nilagay ko, may matututunan silang may matututunan sila doon sa motivation. Hello, Rada Answer. Hello, good afternoon. Sino to? Bago lang siya. Kanina guys, may dumating sa akin talaga. Grabe yung profile niya. Malala. Lato-lato agad yung profile niya eh. Oo. Ito na naman. I-check ko na naman to si Rada. Sino to si Rada? Hi, Rada. Rada. Hello, Rada. Rada Answer. Good afternoon. Tingnan natin. Ayan. Go to channel. Oh, 'di ba ninja siya? Pero meron siyang 4 subscriber. No video. Ayan, maraming salamat Rada sa pagpunta mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, pasampal. Ano pa yung sampal ko sa'yo, sisi ko? Ano pa isampal ko sa'yo, sisi ko eh. Guys, meron tayong nakapin. Ayan. Guys, malapit na ako mag-end. End na nga talaga ako kasi naka 2 hours na ako. Baka maubusan na ako ng load at malaglag yung LS ko. Ayan, sisi ko, kita na tayo sa iyong premiere. Oo, sa iyong premiere. Maraming salamat sa nag-join, sa nagpunta at nag-standby sa aking LS na wala man lang kakwenta-kwenta. maraming salamat sa inyong lahat at Uncle Joel, maraming salamat ha. Kape na tayo. Oo, yes, magkakape na tayo kasi pahinga ko na. Ayan. At oras na ng pagluluto ng itlog. Kailangan ko na mag-fried rice. Magsinangag. Oo, sinangag. So, maulan dito. Masarap kumain kapag maulan yung panahon. Ang sinangag, tapos ang ulam mo, itlog at tuyo, sasamahan mo ng kape na meron kang kamatis, sibuyas at sili. So, kailangan ko na mag-asikaso. Ayan, mag-end na ako guys. Sa lahat ng mga sumama sa aking LS, dinamayan ako at nag-standby. Maraming salamat at sa pagtulong sa sa pag-upgrade ng aking Chromes. Maraming salamat po Sir DJ Mervy, Uncle Joel, kapatid na Bigoy, Don Diego, thank you so much. Sisikoy Ding, maraming salamat sa pagpunta mo.
sa pagtanbay. At ganun din sa'yo, Jane. Thank you so much. Ray Grace, maraming salamat sa paglaro ng harang at sa pag-support na walang sawa. Thank you so much, Lising Soon. Thank you sa mga nagpunta sa lahat ng aking LS. Sir Uding, thank you so much sa pagsama sa akin sa pag-LS ko at sa pagkikipagkwentuhan. At ganun din po sa iyo, Sir Ryan. Thank you so much sa pag-join. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. At mag-end na ako. Ingat always and God bless you sa inyong lahat dyan, guys. See you around sa mga ibang mga LS. Thank you so much. Bye! Don Diego, maraming salamat sa pagpapalipad. Thank you. God bless you. More power sa inyong mga channel, guys. Bye! Nakakainis na LS pag ganito pa tayo.